Uh, welcome po, welcome back sa ating pong Bible Seminar. Magsimula po tayo sa ating panalangin. Tayo pong lahat ay yumuko. Humingi po tayo ng tulong at gabay ng Diyos. Diyos sa manaming banal na nasa langit, na sa amin po'y labis na nagmamahal. Salamat po amang Diyos dahil sa hapon po na ito ay meron kaming napakagandang pagkakataon na may pagpatuloy po yung aming Bible Seminar. Ngayon po yung ikatlong araw ng amin pong pag-aaral ng inyong salita at ang amin pong layunin ay ang magkaroon po ng buhay na walang hanggan. Kaya pakiusap amang Diyos, samahan, tulungan, turuan at gabayan po ninyo kami habang kami po'y nag-aaral ng inyong salita. Kami po'y napakahina. Mahina po kami sa pangunawa, kaya't kailangan po namin ng tulong ninyo. Kaya't nawa ang banal na Espiritu po yung siyang patuloy na kumilos ng makapangyarihan sa lugar na ito, na siyang humawak at magbukas ng puso at isip ng lahat ng mga nakikinig. Dalangin ko rin po amang Diyos bilang iyong tagapangaral na ang inyong salita ay pakilagay po ninyo sa aking bibig at maipangaral po ang tangi lamang iyong kalooban. Dalangin ko po amang Diyos na yung mga bagay na maaaring gumulo o makadistract sa amin sa oras na ito ay uh, ilayo po ninyo sa amin at uh, dumadalangin din po ako, amang Diyos, na pagkalooban po ninyo kami ng pinakamainam na puso habang nakikinig ng inyong salita. Sa ngayon, amang Diyos, ito po ang aming dalangin. Sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Okay. So, pangatlong araw na po ng ating uh, Bible Seminar. Yung ating pong goal ay hindi po nagbabago. Ano po? Uh, ano nga po ulit yung ating layunin kung bakit tayo nagasagawa ng ganitong pagpapakaabala? Para saan po? Yun, dapat malinaw. Tayo po, habang lumilipas yung mga araw, paunti-unti ay uh, palapit po tayo ng palapit doon sa paraan sa pagkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sa madaling salita, ito pong mga araw na ginugugol natin, ito po'y paghahanda. Hinahanda natin yung ating sarili para tumanggap ng buhay na walang hanggan yung buhay na walang hanggan, yung pinakamagandang regalo na maaaring maibigay ng Diyos sa isang tao. Kaya para matanggap ito ng tao, dapat siya ay handa. Kaya yung puso po natin, pakiusap, ay panatilihin po nating bukas, panatilihin po nating mababa. Ngayon po ay pangatlong sesyon na. Ito po yung tinatawag na point of no return. Wala nang atrasan, sabi nga nila. Ito na yung kalagitnaan eh. Pagkatapos nito, bukas po, meron tayong pang-apat na araw, tapos pang-limang araw po sa Sabado. Eh kung umating nga kayo hanggang ngayon, tapos wala kayo bukas, wala kayo isa sabado, nasayang lang po. Isa na pong kahangalan yun kung aatras pa tayo uh, dito, magmula dito. Kaya tapusin po natin. Kung nagpunta po kayo dito, natutuwa po ako at nagpapasalamat sa Diyos dahil napatunayan ko na talagang mahalaga po sa inyo yung pagkakamero ng buhay na walang hanggan. At uh, ito po yung rason kung bakit tayo nilikha ng Diyos. At ito rin po yung rason kung bakit ipinipilit po natin na idaos ito sa kabila ng mahirap na kalagayan. Kami po ay naghanda, nagplano ng maraming bagay, naglaan ng, ng pera, naglaan ng oras, naglaan ng pagod. Kayo din bilang mga umaaten, meron din kayong sarili ninyong sakripisyo. May mga bagay na pansamantala, iniwanan muna ninyo. May mga bagay na isinantabi muna ninyo. Naglaan kayo ng oras, inabala ninyo yung inyong sarili. So ito po yung tama. Kasi kung paano natin pinagsisikapan yung pang-araw-araw ng mga pangangailangan natin, lalong higit po na dapat natin pagsikapan yung walang hanggang pangangailangan po natin. Kasi yun po yung, ano eh, yun yung pinaka-importante. Walang hanggan na yun eh. Yung pang-araw-araw, pwede natin yung maitawid pa unti-unti. Pero yung walang hanggan, dito lang sa buhay na ito, po pwede po na maiprepare yan. Kaya, Tama po itong ginagawa natin. Naglalaan tayo ng sapat na panahon sa pag-aaral ng salita ng Diyos para makilala po yung nag-iisang tunay na Diyos. Pangatlong araw na ngayon. Noong unang araw ay nakilala po natin yung nag-iisang Diyos na tunay na siyang makapangyarihan na lumikha ng langit, ng lupa, lahat ng mga bagay na may buhay at lumikha po sa atin na ang layunin ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. At pagkatapos po, nung pangalawang araw, nakita po natin na yung Diyos pala na lumikha sa tao pinamamahalaan niya yung kasaysayan ng tao. Hindi lang siya tahimik na nagmamasid. Meron siya mga tuntunin na itinakda na dapat sundin ng mga tao. At kung yung mga tao ay sumunod, yung Panginoong Diyos nagtatakda ng panahon ng biyahe o pagpapala. Pero kapag yung mga tao ay sumuway, yung Diyos ay nagtatakda ng panahon ng parusa o ng sumpa. Ngayon yung katangian po na yan ng Diyos ang sasaliksikin natin ng mas malalim ngayong hapon na ito. nakikita po ninyo sa screen, sa Isaiah chapter 46 verse 10, bandang dulo po 'yan ng verse 10. Sabi po diyan, basahin natin, ang layunin ko ay maitatatag at gagawin ko ang lahat ng aking kaligayahan. Siya po yung tunay na Diyos. Pag binasa po natin 'yan, para nakakatakot. Kasi pwede niyang gawin sa atin kahit anong magustuhan niya eh. At wala tayong magagawa doon, hindi ba? Kaya ngayong pangatlong araw po ng ating Bible Seminar, kikilalanin po natin yung Diyos na no, nagtatakda ng mga panahon. Ano mang panahon o ano mang bagay ang itakda niya, hindi po tayo makakaalis doon. Ito po yung nag-iisang tunay na Diyos. At ito lang po yung paraan para tayo magkaroon ng tunay na buhay na walang hanggan. 1.17 17 verse 3, pangatlong beses na po nating babasahin. Basahin nga po natin ulit, 3, 2, 1. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay, at si Yeso Kristo na iyong sinugo. Ito lang po yung paraan talaga. Kaya yung paraan po na ito, yung hinihimay po natin ng mabuti. Ayaw natin magkamali dito eh. Kaya magbula ng unang araw, hanggang kahapon, hanggang ngayon po, patuloy nating pag-aaralan. Ang Biblia ay totoo, ang Diyos ay buhay. At uh, nakita din natin na si Jesus, dumating siya. Doon sa una niyang pagdating, ang layunin niya ay iligtas yung kanyang bayan mula sa kanilang mga kasalanan yung tungkol po kay Jesus, patuloy po nating sasaliksikin sa ikalimang araw. Ngayon, patuloy po nating haalamin yung tungkol dito sa Diyos na nagtatakda ng panahon. Kapag yung mga tao ay sumunod, may panahon po ng biyaya. Kapag yung mga tao sumuway, mayroong panahon ng sumpa o ng pagpaparusa. Dito sa Isaiah chapter 46 verse 9 hanggang 10, babasahin ko po ito. Inyong aalalahanin ang mga dating bagay ng una sapagkat ako'y Diyos at walang gaya ko na nagpapahayag ng wakas mula sa pasimula at mula ng mga unang panahon ng mga bagay na hindi pa nangyayari. Yung mga bagay po na ipinahayag ng Diyos nung una pa, tapos nangyayari ngayon, ang tawag po natin dito ay propesya. Itong Biblia, binubuo po ito ng dalawang bahagi. Yung isa, yung una, ay kasaysayan. Ito yung tapos na. Tapos propesya. Ito yung mga bagay na sinabi ng Diyos ng una pa bago pa mangyari. Ngayon pag aaralan po natin yung katuparan ng mga propesya na ito. Kasi Diyos ang nagsalita at yun ay kanyang gagawin. Ang lino na sinabi niya doon sa baba, ang layunin ko ay maitatatag at gagawin ko ang lahat ng aking kaligayahan. Kaya yung Diyos po yung nagtakda ng mga panahon. Depende po sa nagiging pag-uugali ng mga tao. Ito yung mga panahon na itinakda ng Diyos. Tumawag yung mga Israelita sa Diyos. Sabi nila, Lord, iligtas mo kami, Panginoong Diyos. Habang nasa ilalim sila ng matinding pananakop ng Roma, tumindi rin yung panawagan nila ng tagapagligtas. At dumating yung Diyos bilang tagapagligtas. Siya walang iba kundi si Jesus. Sa harapan ni Jesus, merong option yung Israel. Sumunod, pagpapala at buhay. Sumuway, sumpa at kamatayan. So alam naman po natin kung anong pinili nila. Pinili nila, niyakap nila, yung sumpa at yung kamatayan. Kaya tinakdaan sila ngayon ng Diyos ng panahon ng sumpa kaya itong bansang Israel sa loob ng libong taon ay dumanas ng malaimpyer ng kasaysayan. Bakit? Ginusto nila yon. Hindi naman ito ginusto ng Diyos eh. Silang may gusto nun. Kaya itinakda sa kanila ng Diyos yung panahon ng sumpa. Pero itong mga Israelita, hindi po nila naunawaan na Diyos yung pumapatay sa kanila. Kaya sa panahon po, lalo na nung panahon ng Holocaust, tumindi po yung kanilang pagnanais na umiwas, na umalis ng, Europe, ng Europa. Kasi sa Europa, pinapatay sila. Saan man sila magpunta? pinapatay po sila. Eh, sabi nila, kung pupunta tayo sa isang bansang malayo na hindi abot ng mga kaaway natin dito, kagaya ni Hitler, siguro hindi na tayo mamamatay. Bakit nila naisip yon? Hindi nila naintindihan kung ano yung nangyayari sa kanila. Kaya nagsikap silang pumunta sa mga malalayong bansa. Kumatok sila sa mga bansang Asyano. Pero lahat ng bansang Asyano, nagsarado ng pinto sa kanila. Maliban sa isa. Ito yung bansang Pilipinas. Nung panahon ni Presidente Manuel Quezon, Sinikap nilang makapunta ng Pilipinas at pinagbuksan ng ating Pangulo itong mga Israelita. E eh sabi nila, yes, makakatakas na tayo dito sa kamatayan. Nangyari kaya? Pumunta sila sa Pilipinas, pero anong ginawa ng Diyos nung nandito na sila? Panoorin po natin ito. Tandaan po natin yung prinsipyo na ito. Kapag Diyos ay nagtakda ng panahon, hindi po makakatakas yung tao doon. Noong November 1938, nagkaroon ng isang marahas na gabi sa mga Hudyo sa Germany o Alemanya. Dahil itinuring silang mga salot na nagpahirap sa Alemanya, ng pinuno nito na si Adolf Hitler, sinalakay at winasak ng kanyang mga tagasunod na Nazi ang mga tindahan at bahay ng mga Hudyo. Sinunog ang mga sinagoga at tinangay ang sampu-sampung libong mga Hudyo at dinal sa mga concentration camps sa loob lamang ng isang gabi. Ito na ang hudyat na nanganganib na ang buhay ng mga hudyo sa Europa. What will happen to us? Naging paki sila na magamit, subalit walang nais na magbukas ng pinto para sa kanila. Sa Pilipinas, kinundi na ng mahigit isanlibong tao ang naganap na karasan sa mga hudyo at paglabag raw ito sa karapatan ng tao na mabuhay ng malaya at maligaya. Ang pinagtakhan ni Pangulong Manuel Quezon ay kung bakit walang bansang nais tumulong sa kanila para sa kanya ang magligtas ng mga Hudyo ang nararapat na gawin. Isang grupo ng mahilig mag ang nagplano. Si Manuel Quezon, Pangulo ng Pilipinas, isang Katoliko. Si Paul V. McNutt, U.S. High Commissioner ng Pilipinas. At si Colonel Dwight Eisenhower, Chief of Staff ni General Douglas MacArthur, mga protestante at ang magkakapatid na Freider, mga negosyante ng Manila Cigars at mga Hudyo. Na desisyonan nila na magpatuloy ng mga Hudyo mula sa Europa basta kailangan suportahan ng mga ito ang kanilang sarili at magtrabaho at nang hindi maging pabigat sa Pilipinas. Ito ang siniguro ng mga Freider. Samantalang si McNutt bilang High Commissioner ang magi-issue ng mga visa kaya naman. Ang mga freeder ang siyang gumawa ng listahan ng mga trabaho na kinakailangan sa Pilipinas at sila rin ng pumili ng mga aplikante na tatanggapin. Renibyo ang mga pangalan ni Quezon at matapos nito ay pinadala ni McNutt sa State Department na siya namang nagpadala nito sa mga embahada sa Europa sa sistemang ito, isang libo tatlong daang mga Hudyo ang nailigtas patungong Pilipinas sa pagdami ng mga Hudyo. Maging si Quezon ay inilaan para sa kanila ang kanyang lupa sa Marikina upang matirhan nila. Nais pa sanang magligtas ni Quezon ng mas marami pang Hudyo. Sampung libo pa sana ang naapubahang matanggap sa Pilipinas. Subalit, naabutan na ng pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas. Ano po nangyari? Nakapagligtas ng 1,300. Kaya humihirit pa si Quezon. 10,000 pa. Pero hindi na pumayag yung Diyos. Yung 10,000 na yon ay nakatakda po yun sa kaparusahan. Yung 1,300 na nakarating dito, alam nyo nangyari? Marami sa kanila ay namatay din dahil sa paglusob ng bansang hapon. Kaya marahil na damay po tayo dyan sa digmaan na yan dahil po sa pagpunta dito ng mga Israelita. Ano ba naman ng bansang Pilipinas para pag-intrisan ng ibang malalaking bansa? Pero nandito po kasi, binuksan natin. Parang nang nanghimasok po yung ating bansa doon sa plano ng Diyos na parusahan yung bansang Israel. Dahil pumasok tayo doon sa sumpa na itinakda ng Diyos sa Israel, pati ho tayo nalagay doon sa sumpa. Bakit nangyari ito? Dahil yung mga Israelita, itong mga Hudyo, sa harapan ni Jesus, pinagmatigas nila yung kanilang puso. Paulit-ulit silang pinakiusapan ni Jesus. Paulit-ulit silang tinuruan ni Jesus pero talagang matigas yung kanilang puso hanggang sa pinatay nga nila ang Panginoong Hesus. Hanggang ngayon po, nasa panahon, nasa panahon po ng pagmamatigas itong mga Israelita na ito. Ngayon, kapanabay po ng panahon ng kanilang pagmamatigas, tayong mga hintil, tumatakbo naman yung tinatawag nating panahon ng kaligtasan para sa mga hintil. Yan po yung malino na sinasabi sa Roma chapter 11 verse 25. Sabi ho dito, upang kayo'y huwag magmarunong sa inyong sarili, mga kapatid. Nais kong malaman ninyo ang hiwagang ito na ang pagmamatigas ay nangyari sa isang bahagi ng Israel hanggang makapasok ang buong bilang ng mga hintil. Kaya nasa panahon po ng pagmamatigas yung mga Israelita, maging hanggang ngayon. Ibig sabihin, tumatakbo po yung panahon nating mga hintil. Ito po yung panahon kung kailan tayo pwedeng maligtas. Sa abot ng sinasabi ng Biblia, ito lang pong panahon natin ang panahon kung kailan pwedeng maligtas ang mga hintil. Kaya lang may katapusan po yan. Kasi hindi po unlimited ang bilang ng mga maliligtas na hintil. Meron po yung buong bilang. Okay? Sa ibang termino, may kota. Hindi tayo pwedeng lumagpas doon. Pag naabot yung kota, naabot yung limit, matatapos po yung panahon ng mga hintil. Kaya sabi dito, sa unang Korinto 10 verse 11, basahin po natin, ang mga bagay na ito ay nangyari sa kanila bilang halimbawa, at nasulat bilang pangaral sa atin na dinatna ng katapusan ng mga panahon. So mayroon pong katapusan ng mga panahon. Pati na yung panahon ng mga hintil, ito po'y magtatapos din. Kaya nga nakikita natin ngayon yung nangyayari sa Israel. Kung pagmamas na natin yung mga nangyayari sa bansang Israel hanggang sa ngayon, malalaman po natin kung yung panahon natin, sa panahon na ba natin matatapos itong panahon ng mga hintil. So yung panahon po ng kaligtasan ng mga hintil, magwawakas po yan. Kaya po ninyo, Okay, hanggang dyan lang sa parte na yan, yung kulay dilaw. Pagkatapos niyan, magwawakas po yung panahon ng mga hintil. Pero hindi po ito mangyayari ng biglaan. Napakabait po ng Diyos para sa atin. Kasi dito po sa Biblia, nagbigay po ang Panginoon ng mga palatandaan na makikita po natin. Kung yung mga palatandaan na ito nakikita natin, ibig sabihin, kaunti na lang, magwawakas na yung panahon ng mga hintil. Ano itong mga signs, mga palatandaan na ito ng pagtatapos ng panahon ng mga hintil? Merong iba't ibang panahon po na itinakda ang Diyos. Bawat panahon may pagtatapos. Ang titingnan muna natin ngayon, yung pagtatapos ng panahon kung kailan tayong mga hintil ay pwedeng maligtas. Baka kasi nag-iisip kayo na ito imatagal matagal pang matapos. Tingnan natin yung mga palatandaan na yan kapag nakita ninyo yung mga yan. Magmadali na po kayo. Huwag nyo nang ipagpaliban itong kaligtasan ninyo. Una ay ang pagbangon ng Israel mula sa sumpa yung pagbangon na ito ng Israel mula sa sumpa, ay itinakda na rin po ng Diyos. Itinakda niya yan sa panahon na malapit ng matapos yung kaligtasan ng mga hintil. Nakalagay po dito sa Mateo chapter 24, verse 32. Basahin po natin, Kaya, pag-aralan ninyo mula sa puno ng igos ang kanyang talinghaga. Kapag malambot na ang sanga nito, at umusbong na ang mga dahon, alam ninyong malapit na ang tag-araw. O, para mas madaling maintindihan, sa Biblia po, pag binabanggit yung puno ng igos, otomatiko po itong tumutukoy sa bansang Israel. Sabi dyan sa taas, di ba? Isang talinghaga. Pag-aralan ninyo mula sa puno ng igos ang kanyang talinghaga. Pag sinabing talinghaga, puno ng igos, otomatiko po yun, bansang Israel. Pag sinabing talinghaga, tapos tag-araw, otomatiko po yun tumutukoy sa ikalawang pagdating ni Jesus. Bakit siya darating? Anong purpose ng ikalawang pagdating? Yung unang pagdating niya ay para iligtas yung mga makasalanan. Yung pangalawang pagdating niya, ito'y para sunduin yung mga naligtas na makasalanan. Ibig sabihin, kapag kumpleto na yung bilang ng mga hintil, para sa terminal ng jeep na punuan, sa terminal po ng jeep na punuan, sino pong huling sumasakay? Kala ko yung sabit eh. Yung driver. O kahit, sumabit, kahit sumakay yung sabit, kung wala yung driver, tatakbo ba? Hindi. Kaya minsan, di ba, kahit hindi pa puno, pag yung driver parating na, iniisip natin, uy, haalis na. Kaya darating po yung driver pag na. Kadalasan po, sa terminal na punuan, darating po yung driver pag na. Hindi siya magbibilad sa araw doon. Hindi ba? Ganun din po si Jesus. Kapag puno na yung bilang ng mga hintil, kompleto na, naligtas na yung kahuli-hulihan, darating po si Jesus sa ikalawang pagkakataon para sila ikunin. Ngayon, ano yung palatandaan na malapit ang dumating si Jesus? Ito po yung pagbangon ng Israel mula sa kanilang pagkakasumpa. Grabe ho yung pagkakasumpa sa kanila. Diyos ang sumumpa, kaya nagsikap yung mga tao na alisin sa sumpa yung Israel, pero wala po silang nagawa. Ang makakapag-alis lang sa kanila, doon sa sumpa na yun, ay walang iba kundi yung Diyos na sumumpa sa kanila. Tama? Kaya dito po yung pagbangon ng Israel mula sa sumpa, Diyos lang po yung pupwedeng gumawa. Ang tanong, sa panahon ba natin sila ba'y nakabangon na? Ito po, pag sinabing pagbangon ng Israel, nung sila po'y sinumpa, yung kanilang lupain, naging ilang naging basurahan. Napakaganda pong lugar nun. Ito po'y dinadaluyan ng gatas at pulot, pero naging basurahan po, naging ilang. At yung mga Israelita, sabi ng Diyos, pararamihin ko kayong gaya ng mga bituin sa langit. Pero sa halip na dumami sa kanaan, doon sa lupain ng Israel, sila po'y kinalat sa buong mundo. At sabi ng Diyos sa kanila, pagpapalain ko kayo. Pero sa halip pagpapala, ang nakabuntot po sa kanila ay kamatayan palagi. Ngayon, yun po'y panahon ng sumpa. Kapag ibinangon po sila ng Diyos at ibinalig, ah, yung kanilang mga pagpapala, yung ilang na lupain, basurahan, dapat maging muli bansang Israel. At yung pagkakalat sa kanila sa buong mundo, dapat silang ibalik uli do sa lupain ng Israel. At kung dati sinusundan sila ng kamatayan, dapat ngayon ay sundan sila ng kasaganaan, ng biyaya. Ngayon, iisa-isahin po natin yung mga bagay nito. Na kung nakabangon yung Israel, Magmadali po tayo. Ang sagot po, nakabangon na nga talaga sila. Yung kanila pong pagbangon ay matagal nang nagsimula. Sabi ho dito sa Isaiah 66 verse 8, yung kanilang pagbangon bilang isang malayang bansa ay nakatakda na. Yan pong Isaiah, chapter, uh, yung aklat po ng Isaiah, isinulat po yan 2,700 years ago. Sabi diyan, ipapanganak ba ang lupain sa isang araw? Ilalabas ba sa isang sandali ang isang bansa? Pag-aralan po ninyo yung kasaysayan ng buong mundo. Kung meron kayong makikita na anumang bansa na nung nagdeklara sila ng pagiging malaya nung araw din na yon, kinilala sila ng buong mundo bilang isang malayang bansa. Wala ho, ultimo yung Pilipinas, hindi ho naging malayang bansa sa loob ng araw na yon. Dineklara po ng ating uh, ni Emilio Aguinaldo yung ating kalayaan nung June 12, 1898 sa Kawit, Cavite. Nung araw ba na yon naging malayang bansa ang Pilipinas? Hindi. Sako pa rin po tayo ng Amerika. Lahat ng bansa hindi naging malaya nung araw na magdeklara sila. Pero kakaiba po. Sabi dito sa Isaiah chapter 66 verse 8, pagdating sa Israel, yung kanilang pagiging bansa ay sa isang araw lang mangyayari. Posible lang po ito kung Diyos ang may gawa. At ito po yung eksaktong nangyari noong May 14, 1948. Diniklara po nila yung pagiging malayang bansa. At nung mismong araw na yan, kinilala sila ng buong mundo bilang isa sa mga bansa ng United Nations. Sa Israel lang po nang, nangyari yan. Makalipas ang ilang araw, ito na po yung lumabas. State of Israel is born. Nabalita na. May sabi niya, no, the hope of 2,000 years is fulfilled. Bakit? Nakalagay na sa Biblia yung kanilang pagbangon at natupad noong araw po na yun. So, sinong may gawa po niyan? Yung Diyos. Ngayon, pag-isipan natin ng mabuti. Bakit kaya sila ibinabangon ng Diyos? Sila ba'y masunurin na ngayon sa Diyos? Sumasampalatayan na ba sila kay Jesus? Ang sagot po, hindi. Hanggang ngayon, ang puso nila nagmamatigas. Kaya nga, pwede pa tayong maligtas. Kasi nasa panahon pa rin sila ng pagmamatigas. Pero bakit sila inalis ng Diyos sa panahon ng sumpa? Para sabihin po sa atin na malapit ng dumating si Jesus. Para sabihin po sa atin na kaunti na lang yung bilang ng mga hintil na po pwedeng maligtas. Ilan kayong hindi paligtas dito? paano kung isa na lang pong kulang? Posible po. Posible po na isa na lang ang kulang. At sa buong mundo, patuloy pong ipinapangaral ang ganitong Bible Seminar. Paano yan? Ibig sabihin, nakikipagkarirahan po kayo ngayon. Kay dalangin po ninyo, nahayaan muna ng Diyos na matapos itong isang linggo na ito, sa kadumating si Jesus sa pangalawang pagkakataon. Okay po, hindi ginagawa yan ng Diyos dahil sa pagiging masunurin nila. Hindi po, ito po'y dahil sa pag-ibig ng Diyos sa atin. Gusto po ng Diyos na magmadali tayong maligtas. Dati kinarat sila sa buong mundo. Doon sa lupain po ng kanaan, alam niyo ba, walang Israelitang natira doon. Sa loob ng libong taon, sa loob ng 1,900 years, walang Israelitang nakatira doon sa lupain ng kanaan. Ang mga tumira po doon, mga Muslim, mga Palestinians. Kaya dati wala pang bansang Israel eh. Palestine po yun dati. Ngayon, sabi dito, kung sila ibinangon, ibabalik po sila sa Israel. At ang gagawa po nito ay walang iba kundi ang Diyos din. Sabi sa Isaiah 43 verse 5, okay, naisulat po 2,700 years ago sa panahon po natin ngayon. Natutupad yan. Basahin natin, aking dadalihin ang iyong lahi mula sa silangan at titipunin kita mula sa kanluran. Aking kasabihin sa hilaga, hayaan mo. At sa timog, huwag mong pigilin. Espesyal po ito. Ganito ka-accurate yung Biblia pinapatunayan ng Diyos na talagang siya yung may gawa sa nangyayari ngayon sa bansang Israel. Doon sa silangan at kanluran, walang problema eh. Nung sabihin ng Diyos na umuwi na kayo, nakauwi ho sila. Walang pagtutol. Pero yung mga Hudyo na napadpad sa Hilaga at yung mga Israelitang napadpad po sa Timog, may pagtutol. Yung mga nasa Hilaga, ayaw silang payagan. Kaya kailangang sawayin ng Diyos yung Hilaga. Sabi ng Diyos sa Hilaga, hayaan mo na. Yung mga Hudyong napadpad sa Timog, ayaw din silang payagan, pinipigilan sila. Kaya sabi ng Diyos nung sa mga nasa Timog, huwag mong pigilin. Eksakto pong nangyari yan. Tingnan niyo po. Naging malayang bansa sila, 1948. Nung sumunod na taon, nagsimula po yung pag-uwi ng mga Israelita na napadpad sa silangan ng Israel. Ito po yung mga Hudyong napadpad sa mga bansang Libya at uh, Yemen at yung iba pang mga bansa sa parting silangan ng Israel. Nagkaroon po ng pag-uusig sa kanila nung panahon po na yan. Kaya ginusto nilang umuwi. At wala akong pumigil sa kanila. Nakauwi sila ng walang pagtutol. Gaya ng nakalagay sa Biblia. Sumunod na taon, 1950. Ito naman yung mga Hudyo na napadpad sa kanluran. Ito yung sa isa sa bansang Iraq at sa mga bansang Arabo, bansang nasa kanluran ng Israel. Nakauwi po sila. Nung ginusto nilang umuwi, nakabalik sila. Walang pagtutol. Pero gaya ng nakalagay sa Biblia, itong mga Hudyo na ito, na napadpad sa hilaga, yan po'y sa bansang Russia. Nagkaroon po dito ng matinding pag-uusig sa kanila. Inusig po sila. Diyan sa bansang Russia, pinigilan po silang ipraktis yung kanilang pananampalataya, yung hudaismo. Ito po yung kanilang relihiyon. Yung kanilang identity bilang hudyo, ay hindi nila pwedeng ilabas kasi pinagma, pinag pinagiinitan sila. Pag nagpakilala kang hudyo, hindi ka pwede magtrabaho. Kung magtrabaho ka man, mga, mga mabababang uri ng trabaho lang. Kaya gusto nilang umalis. Yung mga gustong umalis, pinag-iinita naman po dyan sa Russia. Kaya gusto nilang umalis. Ngayon, yung mga pinayagan namang makaalis, eto nakakatawa. Sinisingil po sila ng tinatawag na diploma tax. Alam niyo yun, tax sa diploma. Yung mga umalis po, syempre nag-aral sila sa Russia. Doon sila nakatanggap ng edukasyon. Kailangan nilang bayaran yung pag-aaral nila, yung edukasyon nila sa Russia. O boy, malaking halaga po yun. Kaya naging napakabigat sa kanila. Parang ayaw na silang paalisin ng Russia. Nung panahon po na ito, magulo yung ekonomiya ng Russia. At nung panahon na ito, meron din silang pakikipag-usap sa Amerika tungkol sa kalakalan, sa palitan ng kalakal. Yung, yung Amerika, nangako na mag invest sa kanila ng, ng magkatayo ng kumpanya, magbibigay sa kanila ng pagkain. Pero nung malaman ng Amerika na pinagmamalupitan pala yung mga Israelita, kinausap nila yung Russia. Gusto nyo ng pera? Gusto nyo ng pagkain? Yung mga hudyo na gusto ng umuwi, hayaan mo na. Ito po yung eksaktong nangyari. Iko-quote ko po yung statement ni Henry Jackson, senador ng Amerika noong time na yun. Sabi niya, alam nyo, kailangan nila ng pera at pagkain. Ito mga magagandang bagay galing Amerika, dapat may gawin sila. Luwagan nila yung pakikitungo nila sa mga hudyo at magmula noon, unti-unti po nagluwag yung kanilang polisiya sa mga Hudyo. Kaya may mga nakauwi. Isa po sa nakauwi na Hudyo dito ay yung, yung pangalan niya Sergey Brin. Siya po yung co-founder ng kumpanyang Google. Kung hindi siya nakauwi, malamang walang Google ngayon. Ang galing. Diyos po yung tumulong sa kanila. Ngayon, yan po ay sa Hilaga. Paano naman sa Timog? Dito sa Timog, ito yung mga Hudyo na napadpad sa bansang Ethiopia. Doon naman, pinagmamalupitan din po yung mga Hudyo. Inaalipin sila, tapos isinasabak sila sa pakikipaglaban sa mga rebelde. Ultimo yung twer, uh, 12 years old na lalaking Hudyo, pinapahawak ng baril. Tapos si pinang, pinang lalaban sa mga kalaban ng gobyerno. Kaya yung mga Hudyo dito, umabot sa punto na ang populasyon po nila, 35,000 na lang. Sobrang konti. Malapit na silang malipol. Kaya yung mga Hudyo po na ito, talagang um tumindi yung pagnanais silang makatakas kasi kung hindi, mauubos yung lahi nila dyan. Kaya, noong 1984 po, umalis sila. Tumakas po sila. Pumuslit po sila. Mula doon sa Ethiopia, nagpunta sila ng Sudan. Napakalayo po nung Dumaan sila sa mga bundok, sa mga delikadong lugar. Kaya doon sa kanilang paglalakbay, mula Ethiopia hanggang Sudan, ang naglakbay po dalawang libo. Namatay po yung apat na libo doon sa paglalakbay na yon. Walong libo na lang yung nakarating ng Sudan sila po yung sinundo ng Operation Moises noong 1984. Panoorin po natin ito. Grabe po yung pagmamalupit sa kanila doon. Bawal nilang ipakita yung pananampalataya nila sa Diyos, kay Jehovah. Binibilang sila. Pero pinapasok sa army, 12 years old, mamamatay po yun. Kaya ito na po yung paglalakbay nila, papunta ng Sudan. Apat na libo yung namatay sa paglalakbay nila. May walong libo po na nakarating. Yan po yung mga naiwan, yung 15,000. Matatanda, yung mga sanggol at saka yung may sakit. Naiwan sila kasi wala silang kakayahan na maglakad ng malayo. Ikamamatay po nila sa daan yun. Ngayon yung 15,000 na yun na naiwan, pinagmamalupitan pong patuloy sa Ethiopia. Mauubos po sila. Kaya hindi po yun matanggap ng bansang Israel. Humingi sila ng tulong sa Diyos. At sa tulong po ng Diyos, nailunsad yung tinatawag na Operation Solomon noong 1991. Ang purpose, para sunduin yung 15,000 na natitira pang mga Hudyo at wala silang balak na itira. Ito po yung nagawa nila ng matagumpay sa tulong ng Diyos. Panoorin natin, ito pong Operation Solomon. The Jews of Ethiopia call themselves Beta Israel, which means the House of Israel. Beta Israel was isolated for thousands of years from the rest of the Jewish world. In May 1991, the State of Israel launched Operation Solomon to rescue the 15,000 remaining Ethiopian Jews in Ethiopia during an incredible non-stop 36-hour period. There was a time when the Jews of Ethiopia were a mighty tribe that ruled the land. Living in their thatched huts, they ruled the mountain highlands around Lake Tana. They were a people who studied the Torah, who were strictly observant, and remembered when Jerusalem was mighty. Six jumbo jets and transport planes, with all the seats removed to accommodate the maximum number of passengers, brought the last of the Beta Israel to their new home in Israel. Ngayon po, sa bansang Etiopia, wala na pong natirang mga Hudyo. Mas kina isa, wala na. Magataka kayo, parang itim yung balat nila. Hindi naman yata sila mukhang Israelita. Maaring sa itsura po, hindi sila Israelita. Pero sa dugo po nila, nananalayta yung dugo ni Abraham. Sila po yung isa sa lipi, isa sa labindalawang lipi ng Israel. At sila po yung bumubuo sa lipi ng Dan. Kaya kailangan po silang iligtas. Nakabalik po sila ngayon sa Israel. Kaya yung mga Hudyo na nakakalat sa buong mundo, patuloy din po silang umuwi. Sa India po, sa Manipur, nadudoon po natagpuan yung nawawalang lipi ng Manases. O yun po yung nakabalik na rin sila sa Israel. Sa buong mundo po, nagbabalikan na sila. Okay? Dati, sinusundan sila ng kamatayan. Pero sa panahon na ibinalik po sila ng Diyos, ibinabalik din po sila ng Diyos sa kasaganaan. Yung kasaganaan po na ito hindi pang karaniwan. Kasi ito ay para sa uh, bayang pinili ng Diyos. Sila po yung saksi ni Jehovah Sa pamamagitan nila, makikita natin kung gaano kalaki yung biyaya ng Diyos. At sa pamamagitan din po nila, makikita natin kung gaano kalaki yung galit ng Diyos. Kaya nung sila'y sinumpa, ay katakot-takot po. Nung sila'y pagpalain, katakot-takot din yung naging kasaganaang ibinigay po sa kanila ng Diyos. Number one po, yung kanilang lupain. Nung una yung kanilang lupain, ito po'y tigang, ito po'y basurahan, ito po'y sira. Pero dito po sa Ezekiel 36, verse 35 hanggang 36, basahin po natin. Kanilang sasabihin, ang lupain ito na naging sira ay naging gaya ng halamanan ng Eden. At ang sira, giba, at wasak na mga bayan ay tinatahanan na ngayon at may pader kung magkagayoy malalaman ng mga bansa na nalabi sa palibot ninyo na akong Panginoon ay nagtayo ng mga guhong dako at tinamnan ko ang dakong sira. Akong Panginoon ang nagsalita at aking gagawin. Sa panahon natin, ginawa po ng Diyos yan. Yung bagay na sinabi niya. Kaya sa loob ng libong taon, halos dalawang libong taon, yung lupain po ng kanaan ay naging sira, naging tigang, naging basurahan, walahong buhay. Pero nung magbalik po doon yung mga Israelita, binuhay po ng Diyos yung patay na lupain. Kaya ang ganda na po, may pader na po, may mga bahay. Sino po nagtayo ng mga bahay at pader? Hindi po mga Hudyo, hindi po mga Israelita. Yung Diyos po ang nagtayo. At sino po nagtanim dyan sa disyerto? Tinanpunin niyo yung sa may pan, uh, bandang kaliwa, sa baba. Saan po nakatanim yung mga bulak na yan? Bulak po yan, maliliit na bulak. Nakatanim po sa batuhan, sa buhanginan. Makakapagpatubo ba ng halaman sa ganyan? Hindi. Pero pag Diyos pong nagtanim, kahit saan pa yan, tutubo yan. Kaya ang ganda na po sa Israel ngayon. Ngayon po, nag export na sila ng kanilang mga produktong agrikultura. Dito sa Pilipinas, bihira tayong makakabili ng mga prutas na galing Israel. Madalas yung prutas natin dito galing China. ba diba, yung mansanas, kapag bagong taon, kiat kiyat mga ganun, ponkan, longgan, mga galing pong China. Kasi yun ang mura. Yung mga prutas na galing Israel, napakamahal po kasi, can't afford tayo. Kaya eh, bihira ho kayong makakakita dito kasi napakasarap po kaya napakamahal. At yung kanilang lupain na dating sira, giba, wasak, naging gaya ng halamanan ng Eden. Kaya si Drew Arellano, curious na curious siya. Gaano ba kaganda yung lupain ng Israel? Abay, naglakwat siya doon. Pero siyang programa, di ba, yung biyahe ni Drew. Nagpunta po siya diyan at namasdan niya kung gaano kaganda yung Israel. Yung nakita po niya ay patunay na ang Diyos ay buhay. Panoorin natin ito. It's time to check your ultimate travel goals, mga biyero. Balak niyo bang bumisita sa Holy Land? Sa bansang Israel? Kita niyo, tinatahanan, may pader. Magaganda yung gusali. It's complete. Huwag kalimutang padalhan kami ng iyong mga pictures, okay? Hashtag BND Travel Goals. Ganda po doon. Kayo yung mga OFW po doon, nagugustuhan na rin nila kasi wala para po yung lupain ng Israel sa ngayon. Bakit? Bakit ginagawa ito ng Diyos? Inuulit ko po, hindi dahil sa mga sunuri na sila. Hanggang sa panahon ngayon, karamihan po sa kanila hindi pa rin sumasampalataya na si Jesus ang Kristo, na siya ang tagapagligtas. Ang tingin pa rin nila kay Jesus ay isang mandoloko, isang swindler, ay isang mandaraya, sinungaling. Ginagawa po ng Diyos ito para sa atin. Para makita po natin Nakaunti na lang yung mga hintil na maliligtas. Magmadali po tayo. Number two, makapangyari hukbo. Kaya ito po yung isang himala, kasi kakaunti lang po yung mga Israelita. Yung mga Pilipino, ang populasyon natin, 120 million. Yung mga Israelita sa buong mundo, nasa 20 million lang sila. Yung mahigit 6 na milyon nakatira sa Amerika, yung mahigit 6 na milyon nakakalat sa buong mundo. Yung iba, yung kakaunti, sila po yung nakatira mismo ngayon sa Israel bumabalik po uh, bumabalik pa lang po doon yung iba. Ngayon, kakaunti lang yung kanilang populasyon. Siguro mga nasa 6 or 7 million lang. Pero nakakapagtaka ho. Sa tuwing sila ay nakikipagdigma, sila yung palaging nananalo. Kung hindi man panalo, tabla. Wala talo. Pag Israel po nakipaglaban, pag nasama sila sa gera. Meron pong dahilan. Ipinangako po ng Diyos sa kanila dito sa Joshua chapter 23 verse 10. Basahin natin. Magagawa ng isa sa inyo na mapatakbo ang isang libo, sapagat ang Panginoon ninyong Diyos ang na nakikipaglaban para sa inyo, gaya ng ipinangako niya sa inyo. Yung mga Israelita, mahuhusay po silang mandirigma sa totoo lang. Napakagaling po nila. Kapag sila nakikipaglaban, 1 is to 1, kaya. 1 is to 10, kaya. 1 is to 100, kaya. 1 versus 1,000, kaya. Kasi meron pong Diyos na nakikipaglaban sa likod po nila. Ito po yung listahan ng mga pakikidigma ng Israel. Tinampo ninyo yung pinakauna, yung number one. Naging malaya sila May 14, 1948. Anong pecha po ng unang labanan? May 15, anong taon? Okay lang yun. Naging malaya sila ng May 14, 1948. Kailan po yung unang digmaan nila? Kinabukasan. Hindi pa sila tapos mag-celebrate. Nilulusob na sila ng mga Muslim. At dyan po, limang bansang Arabo po yung nagtulong-tulong laban sa kanila. Tingnan po ninyo yung labanan. 45 million na mga Arabo laban sa 640,000 na mga Israelita. Dihadong-dihado po sila. At limang malalaking bansa yan. Nanalo po sila at yung kanilang lupain nag-expand ng 23%. Meron pang pangalawang digmaan. Dito naman po, kakaiba po ito kasi si President Nasser ng Egypt Sinaraduan niya po yung Suez Canal. Napaka-importante po ng Suez Canal. Nung nakaraan lang po, nabarahan po yan, merong higanting barko, bumalagbag doon sa gitna ng Suez Canal. Bilyong dolyar po ang nalugi sa ekonomiya ng buong mundo. Kasi pangunahing daanan po yan ng mga barkong pangalakal at diyan din po dumadaan yung mga supply para sa bansang Israel. Kaya nung isinarado ni Nasser yan, wala pong magawa yung Israel, kundi bawiin yung kontrol ng Sinai Peninsula. Nilusob po nila yung mga Egyptians, Uh, doon sa Sinai Peninsula at kinuha po nila yung Suez Canal. Nabawi po nila. Third war. Ito po yung pinakasikat. Ito po yung tinatawag na Six-Day War. Nagsimula ng June 5, natapos ng June 10, 1967. Bakit ito naging himala? Ang kalaban nila, 150 million na mga Arabo kontra sa 2,250,000 na mga Israelita. Yung labanan po na yan, ang nagresulta sa pagkapanalo ng Israel at yung kanilang lupain, naging tatlong doble. Grabe, naging triple po sa madaling salita. Yung Jerusalem, nabawi po nila yung control, pati na yung Gaza Strip, yung Golan Heights, sa parte po ng Syria, Sinai Peninsula, na sakop ng Egypt, tsaka yung Suez Canal. Para magka-idea kayo kung gano'ng katindi ito, yung Israel po yung nasa may kaliwa, yung kapiranggot, tapos yung naglalaki ang mga bansa na nakapalibot, yan po yung labing apat na mga bansang Arabo. Nilusog po nila yung kakaparanggot na bansang Israel, natalo po sila. Paano nangyari yun? Ito po yung himala. Walang ibang dahilan, kundi yung Diyos. Ito po yung naging resulta ng Six-Day War. Yung Israel po yung maliit lang na lupain, pero dahil nakuha po nila yung Sinai Peninsula, naging napakalaki po ng sakop nila. At dahil natalo po dito, yung limang bansa, yung limang bansa po na ito ay yung Egypt, yung Syria, yung Jordan, yung Iraq. Ngayon, dahil sa pagkatalo nila, yung lalo na pinakamalaki pong nalugi dito ay yung uh, Syria at saka yung Egypt. Kaya nag-usap po yung dalawang bansa. Lulusubin natin ng surprise attack yung Israel. Nangyari po yan, yung pang-apat na pakikidigma ng Israel. Tinan niyo po sa baba, yung Fourth War, noong October 6, 1973. Yang araw po na yan ay special. Yan po yung tinatawag na Day of Yom Kippur. 'Yung pinakasagradong araw sa kalendaryo ng mga Hudyo. Sa araw po na 'yan, naghahandog po sila ng sin offering. 'Yan po 'yung day of atonement ng mga Israelita. Kaya 'yung mga sundado na dapat dumidepensa, wala sila sa pwesto nila. Kasi isinasagawa nila 'yung araw ng pagtubos. Kaya sa unang araw po ng labanan, marami pong mga Israelita 'yung namatay. Malaki po 'yung naging casualty, pero hinayaan po nila 'yon kasi mas importante sa kanila na maihandog 'yung kanilang sin offering. Tapos kinabukasan, nagsimula pong gumanti yung mga Israelita. Makalipas ang ilang araw, nabawi na po nila yung mga parting na agaw ng mga kalaban nila. Tumulong, tumulong sa, sa kalaban yung Jordan, tumulong din po yung mga uh, Iraqi soldiers. Pero sa huli, nabawi po ng Israel yung nakuha sa kanila. At noong October 25, ceasefire. Anong ibig sabihin? Tama na, stop na. So, tabla po yung naging laban. So kaya yung Israel po, kung hindi panalo, tabla. Bakit? Sa liit ng bansa na yan, sa kaunti ng sundalo nila, isa lang pong dahilan, may Diyos po. Tinututuon ng Diyos yung kanyang pangako. Next, pinakamayaman. Sa so, palagay niyo po, sinong bansang pinakamayaman ngayon? Sa so, pagkakaalam niyo lang. Pilipinas. Sama so, ng ugali ng mga to. Nung sa Pilipinas, tawanan sila. Bakit? Wala ba tayong kakayahan? Wala. <laughs> so, wala po talaga. Tama po kayo. Okay, so hindi po Pilipinas pinakamayaman. Pwede natin isipin, Amerika, di ba? O kaya yung China. Dati sleeping giant, ngayon bullying giant na sila. Russia pwede rin. Pero Pilipinas malayo. Pero sa totoo lang, ang pinangakuan po ng Diyos ng pinakamalaking kayamanan sa buong mundo, hindi ho tayo, hindi ho Amerika, hindi ho China, kundi yung bansang Israel. Ito po yung pangako ng Diyos sa kanila sa Isaiah 60 verse 5. Actually, may dalawang may dalawang napaka-espesyal na regalo sa kanila yung Diyos. Ito po yung una. Sabi diyan, kung gayon ikaw ay makakakita at maliliwanagan at ang iyong puso ay manginginig sa tuwa at magagalak sapagkat ang kasaganaan ng dagat ay dadalhin sa iyo ay ang, ang kayamanan ng mga dagat at ah, ng mga bansa ay darating sa iyo. Sabi ng Diyos, bibigyan kita ng napakasaganang dagat na sa sobrang yaman ng dagat na yon, yung kayamanan ng mga bansa ay kayang higupin gamit yung dagat na yon. Ano kayang dagat yun? May dalawang dagat po sa Israel. Una ay Mediterranean Sea. Yung Israel po kasi nasa gitna ng lupa. Ibig sabihin ng Mediterranean Sea, dagat sa gitna ng kalupaan. Okay. Ano ba yung kasaganaan ng dagat? Ano bang masagana po dun? Isda. Sa Pilipinas, marami namang isda. Yumaman ba tayo? <laughs> so, hindi po yun ang tinutukoy dito. ba? Diba? Meron pang isang dagat. Ito po yung tinatawag na Dead Sea sa Dead Sea, walang isda. Pero napakayaman po nun. Ito po yung kayamanan ng Dead Sea, yung mga mineral na naipon doon. Yung Dead Sea kasi yung pinakamababa na parte ng mundo, lowest point of the earth. At sa loob ng libo libong mga taon, yung mga mineral na nasa mataas na bahagi ng mundo, naiipon po dyan. Kaya napakalaki ng deposito ng mamahaling mineral dyan. Sabi nila, minerals of Dead Sea is four times the wealth of USA. Abay, grabe. Grabe. Pag ipinagbili daw yung mga mineral ng Dead Sea, pwede silang bumili ng apat na Amerika. So, eh, kaya lang, isa lang yung Amerika, di ba? So, pwede silang bumili ng isang Amerika, isang Pransya, at isang UK. Siguro may sukli pang konti iyon. Grabe, ano? Yung kayamanan ng dagat. Noong 2012 po, ang estimated value ng mineral na nakadeposito dyan sa Dead Sea ay 250 trillion US dollars. Abay, grabe. Grabe. At hindi lang po yan yung kayamanang uh, ipinangako ng Diyos sa kanila. Meron pang isang bagay. Siyempre, ito pera. Malaking pera yan, di ba? Kapag ang tao, binigyan mo ng malaking pera, pero hindi naman siya marunong humawak, ano mangyayari? Tapon. Kaya sila, hindi lang pera binigay sa kanila, binigyan sila ng Diyos ng napakalaking kakayahan na magpalago ng kayamanan. Ito po yung pangako ng Diyos sa kanila, Deuteronomy 8, verse 18. Sabi dyan sa kulay dilaw, siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan. So, hindi po ito skill. Kapangyarihan. Hindi ho kakayahan, ha? Kapangyarihan. Kaya ho itong mga hudyo, kapag nagnenegosyo ho sila, napakaganda ng tinatakbo ng negosyo. Sila po yung pinakamahusay na mga negosyante. Kaya alamin po ninyo kung meron kayong tindahan, tapos meron kayong kakumpetensya, tanungin nyo kung anong lahi siya. Kung yan ay hudyo, umanap ka ng ibang paninda mo. Huwag mong kukumpetensya yan kasi matatalo ka. Itong mga hudyo na ito, nung nagsimula sila nung kanilang mga kumpanya, mayroon silang mga kalaban. Pero yung mga kalaban nila, ay either tinalo nila, nalugi, o kaya binili nila. Kaya napakarami po ng mga kumpanyang pagmamayari nitong mga hudyo na ito. Ito po yung ilan. Sabi ko po, ilan. Hindi ko po mailagay lahat dyan kasi hindi nyo na mababasa eh. Ito yung ilan. Yung pinakamalalaki, yung pinakasikat na mga kumpanya na ang nagmamayari po yung mga hudyo. Kita po ninyo, halos lahat ng binibili natin, pag may-ari nila. Ibig sabihin po nito, gamit yung mga kumpanya na yan, hinihigo po nila yung kayamanan ng buong mundo. Kaya yung kayamanan ng mga bansa ay darating sa iyo. Ngayon po sa panahon natin, natutupad yan. Sila po may-ari ng Apple, hindi po nailagay dyan Apple. Sabi na, nabili na daw nila yung Samsung. Yung Google, sa kanila po yun. Yung Waze, sa kanila rin. Yung pinakamayayamang pamilya sa Europa, yung Rothschild Brothers, ay mga Hujo din po yun. Yung pinakamalaking kumpanya ng bakal, pagmamayari po ni Andrew Carnegie. Pinakamalaking kumpanya ng langis, pagmamayari ni John D. Rockefeller. Mga Hujo po yun. At sa panahon natin ngayon, uh, panahon ng teknolohiya, ang Israel po yung itinuturing na technology capital of the world. Sa bansa nila, naiimbento yung teknolohiya na ginagamit po natin ngayon. Halos lahat. Kaya sabi nila, kung gusto mo ng langis, punta ka ng Middle East. Kung gusto mo ng teknolohiya, pumunta ka sa Israel. Doon ka makakabili nung kinakailangan mong teknolohiya. Napakayaman po ng bansang Israel. Number four, pinaka-maimpluensya. Ito po yung mga uh, kakaibang pangako na ng Diyos. Dito po sa Sifanias 3 verse 20, sabi ho dyan, sa panahong iyon, okay, yung panahon po na tinutukoy dito ay panahon na po natin. Sabi diyan, kayo'y aking ipapasok. Sa panahon na kayo'y aking tinitipon, tama? Ngayon po'y tinitipon sila ng Diyos at pinapasok na sila ng Diyos sa kanilang lupain. Kaya sa panahon natin, sabi ng Diyos diyan, aking gagawin kayong bantog at pinupuri ng lahat ng mga bayan sa daigdig. Lahat po ha? Ah? Lahat. Ibig sabihin, pinakatanyag sila, pinakasikat. Sabi niya sa baba, kapag ibinalik ko ang inyong mga kapalaran sa harapan ng inyong paningin, sabi ng Panginoon. Panginoon na nagsabi, kaya Panginoon din po ang gagawa. Papakita ko po sa inyo, ito yung mga, hindi ko po mailagay din sa screen. Kung ilalagay natin lahat, ang dami ho nila. Kaya yung mga pinakasikat na lang. Ito yung mga hudyo na napakalaki ng iniambag sa lipunan nating mga tao. Sa musika, si Beethoven at si Mozart. Sa Agham, si Albert Einstein. Si Albert Einstein po ay nagtayo ng isang universidad sa Amerika sa Israel. Ang pangalan po nito ay yung Technion uh, Institute of Technology. Yun po yung eskwelahan ng mga henyo. Doon po, dahil sa eskwelahan po na yun, napakaraming mga henyo ang nag-aaral ngayon sa Israel at sila po yung gumagawa ng mga bagong teknolohiya na ginagamit natin ngayon. Dating presidente ng Amerika ay si John F. Kennedy. Imagine ninyo, Pangulo ng Amerika, isang hudyo. Alan Greenspan, pinakamahusay na ekonomista. Noong nagkaroon po ng global economic meltdown, bagsak ekonomiya ng buong mundo, isa siya sa nagbangon ng ekonomiya ng buong mundo. Isa siya. Tatlo po sila. Si Rubin at saka si Greenspan. Tapos si, nakalimutan, si Summers. Mga hudyo po yung tatlo na yun, pero sa kanilang tatlo, siya pong pinakamahusay pagdating sa negosyo, sa ekonomiya. Sa pelikula, Steven Spielberg. Bill Gates, hindi niyo kilala? May ari ng Microsoft. Dating pinakamayamang tao sa Amerika, hmm, isa pong hudyo. Ito si Rockefeller, may-ari po ng Standard Oil Company. Kaya, ito po yung mga sikat ng mga hudyo. Siguro kung hindi kayo masyadong pamilya dyan, ay pamilyar kayo dito. Siya po si Gal Gadot. Siya yung uh, pambato ng Israel noong 2004 Miss Universe. Ibig sabihin, noong 2004, siya po yung pinakamagandang babaeng hudyo sa balat ng lupa. Ay eh, sikat siya. Alam niyo ba? na yung mga pangunahing hero roles sa Hollywood, hindi po yan ibinibigay sa babae. Bibihira po yan na naibibigay sa mga babae. Kakaunti lang. Pero siya, nung siya yung gumanap sa role ng Wonder Woman, naging blockbuster po yung, yung role niya. At dahil sa kanya, lalo po ngayong lumalakas yung sigaw ng mga feminist, ah, girl power. Yeah, dahil sa kanya, Laki ng impluensya po niya. Next, to grabe po impluensya nito. Ang daming, ang daming pag-aaral ang sinira nito. Si Mark Zuckerberg. Di ba? Palagi ko, hindi lang pag-aaral. Maraming mag-asawa din na si dito eh. Paano si babae nakakilala ng gwapo? Si lalaki nakakilala ng sexy? Yung Facebook po, di ba ngayon, dati kailangan natin palagi mag-load. Di ba? Para may pantawag, pantext. Ngayon, hindi na natin kailangan ng load. Na pang tawag pang text, messenger na lang. Dati pag may kakausapin ka sa Amerika, ang mahal, 80 pesos per minute. Hindi mo pa makikita yun ha, boses lang yun. Samantala ngayon, magkano ng data ngayon? Gosser 50 mo lang yan eh. Diba? Wanto sawang usapan na eh, ikaw na lang magsasawa sa mukha ng kausap mo eh. Binago nila yung, si Mark Zuckerberg po, binago niya yung paraan ng pakikipag-communicate natin sa isa't isa. Ito pang isang bumago sa paraan ng pamamuhay natin. Steve Jobs. Dati po, parang ang tanda ko tuloy. Dati po, masaya na kami sa cellphone na may keypad. Oo! Pag mayroon kami cellphone na may keypad, masaya na kami. Mga kabataan ngayon, regaluhan mong cellphone na may keypad, anong gagawin? Ay, tatapon niyan. Bakit? Siyang may kasalanan. <laughs> Naimbentong po niya kasi yung iPhone. Yung iPhone po ang nagpasikat ng touchscreen phone. Dati po hindi touchscreen, talagang touchpad lang, di ba? Kipad, kipad. Nung lumabas po yung unang iPhone, nagulat po yung buong mundo noong 2007. Magmula po noon, nagsulputa na yung mga cellphone na touchscreen na po yung gamit. Binago po niya yung paraan natin ng paggamit ng mga gadget. At uh, meron pang isa. Meron po, kung hindi man kayo pamilyar dyan, Sigurado ko pamilyar kayo dito. Kilala niyo po yung nasa pinakataas? Si Sara Duterte. Siya yung pinakamaimpluensyang babae ngayon sa Pilipinas. Ayon po yan sa latest survey ng Pulse Asia. Ah, February 22 hanggang March 3. Bakit ko po inilagay yan dyan? Nung panahon po ng Holocaust, may nagpunta sa Pilipinas na 1,300 na mga Hudyo. Tama? Isa sa mga yun ay nakapag-asawa ng Pilipina nagkaroon sila ng anak. Ang pangalan po ng anak, Elizabeth Zimmerman. Si Elizabeth Zimmerman po, ang asawa, unang asawa ni Pangulong Duterte. Si Sara Duterte po ay hudyo. Baka hindi nyo alam. Okay? So, bahala na po kayo mag-isip kung anong ibig sabihin nun. Nilagay ko lang po dyan para alam natin. Likas po silang may karisma. Likas po silang may impluensya. Kakaiba po talaga. Tayo kailangan natin pagpaguran yung magpasikat eh. Pero sila hindi po effortless. Ayaw man nila, talagang sila po yung kinikilala ng mundo. Bakit? Ipinangako po ng Diyos yan eh. Sila po yung pinakamayimpluensya. Next, pinakamakapangyarihang bansa. Sa so, palagay po ninyo, anong bansa pinakamakapangyarihan sa ngayon? China. Pwede. Pwede. Next. America. Pwede rin. Next. Nasaan yung Pilipinas? Tatapang ng mga Pilipino, eh, no? Sabi niya, Pangulong Duterte, lumaban ka. Huwag tayo mapabuli. At pag lumaban tayo, ano naman ang panlaban natin? Pag pa rin tayo ng racket, wala tayong Iron Dome system. Anong panlaban natin? Quitis, baby racket, watusi, tsaka piccolo. Oops, tatapang ng mga Pilipino, makapagbuyo kay Pangulo na lumaban. Eh, di ba? Pero anyway, ang pinakamakapangyarihan pong bansa, ayon sa Biblia, ay yung bansang Israel. Sabi ko sa, Deuteronomy 28 verse 1, Diyos sa kulay dilaw, itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa. Sa ngayon po, ang pinakamataas na bansa ay Amerika. Pero sa itaas po ng Amerika ay may Israel na kumukontrol sa politika nila. Mautak po yung Israel. Kontrolado po nila yung pinakamakapangyarihang tao sa Amerika. Yung kanilang Pangulo. Kaya, si Barack Obama, balikan po natin, gusto kong i-backtrack ito eh. Si Barack Obama, isang itim. Napakahirap maging pangulong itim sa Amerika dahil yung Amerika po ay ng mga puti. Kaya nga sa Amerika may tinatawag na white privilege. Lamang ka pag puti ka. Dihado ka pag itim ka. Pero paano nanalo si Barack Obama? Hindi po siya ipinanalo ng mga talumpati niya sa mga Amerikano. Ang nagpanalo po sa kanya ay itong talumpati po na ito. Meron siyang ipinangako unong panahon na yan na kailangan na kailangan ng bansang Israel. At nung ipinangako niya yon tapos ang eleksyon. Tingnan niyo po ito. Obama so, pa lang siya. Po siya. Thank you. Thank you so much thank you very much. Thank you APAC. but any agreement with the Palestinian people must preserve Israel's identity as a Jewish state with secure, recognized defensible borders. and Jerusalem will remain the capital of Israel and it must remain undivided. Tapos ang eleksyon. Nung time po kasi na yan, pinag-aagawan po ng kakaundi pang mga Palestinians na natitira sa Jerusalem, yung control ng Jerusalem. So, yung Jerusalem po isang napakagulong lugar. Kasi tandaan po natin sa loob ng 1,900 years, mga Palestinians po nakatira doon. Doon sa lugar na yun, merong itinayong mosque yung mga Palestinians. Ang tawag po doon, Al-Aqsa Mosque. Yung mosque po na yun, doon nila sinambas si Ala ng libong taon. Sabi nila, mas sagrado pa yun kesa sa Mecca at Medina. Kasi yung Mecca at Medina, daang taon lang nilang pinagsambahan kay Ala yun eh. Pero yung Al-Aqsa Mosque doon sa Jerusalem, libong taon po nilang pinagsambahan kay Ala yan. Mas sagrado pa daw yun. Kaya ang gulo po ng Jerusalem, pilit po yung pinaglalaban ng mga Palestinians yan. Pero sabi ni Barack Obama, pag ako yung Pangulo, walang Palestinians yan. Hindi natin pwedeng hatiin yan. Ang Jerusalem ay sa Israel. Hindi pwedeng divided. Kaya palakpakan yung mga Israelita. Kaya po siya nanalo. Sumunod sa kanya, sino po yung sumunod na Pangulo? Si Donald Trump. Si Donald Trump po yung napakahirap manalo. Alam niyo kung bakit? Daming galit doon. Ultimo yung mga media outlet sa Amerika, galit doon. Mga celebrity, galit sa kanya. Galit po sa kanya halos buong Amerika. Kaya takantaka -taka po ako nung nanalo yun eh. Hanggang sa napanood ko po yung kanyang talumpati sa APAC. Nahuli niya yung sekreto ni Barack Obama. Pa, kailangan sa APAC. Tapos inalam niya, ano ba yung kailangan ng Israel ngayon? At yun yung ipinangako niya sa Israel. Pakinggan po natin yung talumpati na nagpanalo kay Donald Trump. Gitanyo niyo nasan siya? Sa APAC pa din. Good evening. Thank you very much. I speak to you today as a lifelong supporter and true friend of Israel. I'm a newcomer to politics, but not to backing the Jewish state. I came here to speak to you about where I stand on the future of American relations with our strategic ally our unbreakable friendship and our cultural brother, the only democracy in the Middle East, the State of Israel. My number one priority is to dismantle the disastrous deal with Iran. When I become president, the days of treating Israel like a second class citizen will end on day one. But when the United States stands with Israel the chances of peace really rise and rises exponentially that's what will happen when Donald Trump is president of the United States We will move the American embassy to the eternal capital of the Jewish people Jerusalem Tingnan po yung standing ovation ng mga Israelita. Yan po yung mga pinakamayayamang hudyo sa Amerika ngayon. Sila po yung may hawak ng politika. Alam naman po natin yan, di ba? Ang politika ay pera, pera lang. Sino may pera, siyang mananalo. Kaya tingnan nyo yung palakpakan. Ano sabi niya? Yung US Embassy ililipat ko sa Amerika, sa Jerusalem. Wala pa pong pangulo ng anumang bansa yung nagtangka na maglipat ng embassy nila sa Jerusalem. Kasi nga magulo, kasi magulo po dun. Pati na po yung Pilipinas, yung embassy po ng mga bansa, pati ng Pilipinas, nasa Tel Aviv, sa commercial capital po ng Israel. Pero sabi ni Donald Trump, hindi ako gaya nila. Pag ako naging Pangulo, bahala silang magalit. Ililipad ko yung embassy ng Amerika sa Jerusalem. Kapag na doon po yung embassy ng Amerika, kapag nabay pong papasok doon, mga sundalo ng Amerika. At pwede na po sila ngayong manghuli ng mga Muslim, manira po ng mga lugar na pinagtitipunan ng mga Muslim doon. Kaya yung mga Palestinians at yung mga bansang Arabo, kontra sila, sabi nila kay Trump, huwag mong gagawin yan. Pero tinupad po yan ni Trump. Noong May 14, 2018, noong kanilang ikapitumpung anibersaryo bilang malayang bansa, yun po yung naging regalo ni Donald Trump sa kanila. Tinupad po ni Trump. Ngayon yung sumunod na Pangulo ng Amerika ay si Joe Biden. Alam niyo ba kung gaano kahirap manalo si Joe Biden? Marami hong kaso yun. Maraming minolestya yun. Marami ding galit doon. Pero paano naging pangulo si Joe Biden? Alam din niya yung sekreto. Alam niya po yung APAC. At doon sa APAC, kailangan ipangako niya kung ano yung kailangan ng Israel ayon sa panahon. Ngayon pong panahon na ito, nahuli po ni Joe Biden yung kailangan ng Israel. At yun po yung tiniyak niya na patuloy na ibibigay sa Israel. Pakinggan po natin yung kanyang talumpati na nagpanalo sa kanya. Now, a special message from former Vice President of the United States and Democratic presidential candidate Joe Biden. Hello, AIPAC. I'm truly sorry I can't be with you this year at this year's conference. I'm on the campaign trail. I'm in South Carolina working as hard as I can to earn every vote. But you know, you know that your voice matters to me. I've been speaking at your conference for a long time, hearing the passionate views of American Jews and friends of Israel, right, left, and center. I've been going to Israel for a long time as well, starting with my very first foreign trip as a senator, United States senator. When I went to Israel, I met with Golda Meir and sat on the same side of the desk as an assistant of hers named Yitzhak Rabin. I've worked with every Israeli leader since that date. And over that time, whether it's here with you in the United States or in Israel, there are a few things that have not changed and will not change. I will always call out anti Semitism, whether it comes from the left, the right, or the center. I will always stand with and for a secure, democratic, Jewish state of Israel. And I will always tell you what I believe, whether I agree or disagree. And I will never boycott you. American Jews will always have a seat at my table because you've always had me at your table and because you know as well as anyone that we're in the battle for the soul of this nation you know as you know israelis wake up every morning facing an existential threat from their neighbors a rain of rockets from gaza just like this past week threats and missiles from iran and hezbollah israeli lives each day are moving forward with tremendous courage but under threat that's why i've always been adamant that israel must be able to defend itself It's not just critical for Israeli security. I believe it's critical for America's security. And it's why I'm so proud of the Obama-Biden administration's unprecedented support for Israel's security, including the life-saving Iron Dome system. So napaka-importante po nung, nung binitawan niya yung huli, yung Iron Dome system. Ito po yung sinuportahan ng Amerika. Nung ang namumuno sa Amerika ay si Obama at siya po yung vice-presidente si Biden. At kailangan po itong i-develop pa ng patuloy. Ito po yung ipinapangako ni Biden sa kanila. Dito lang nakaraan, kung nanonood kayo ng mga balita, na subok po kung gaano ka-epektibo yung Iron Dome system. Nagpalipad po ng daan-daang mga rockets yung galing sa Gaza, okay? yung mga kalaban po nila. Tapos, gumana po yung Iron Dome system at nakita po kung gaano kagaling yung pagharang nito sa mga missiles ng kalaban. Tingnan nyo. Parang bagong taon. Yung mga sumasabog po na yan, natamahan na nila yung raket ng kalaban. Hindi na tumama sa lupa yung mga raket ng kalaban. Sa itaas pa lang, pinasabog na nila. Ang galing mo, walang nakalusot. Kaya, kung wala yung Iron Dome system na yan, itong mga nakalipas na pag-atake sa Israel, maraming namatay dapat. Kaya ito po yung kinakailangan nila. Eh, malaking utang na loob po ng Israel yan, sa Amerika noong panahon po ni Obama at ni Biden. Kasi eh, si Biden po yung kanilang ipinanalo. Galing, di ba? So, ibig sabihin, ang talagang may hawak sa politika ng Amerika ay Israel. Hindi po ang mga Amerikano. Papit po nila ang Amerika. Napapagalaw po nila yan dahil sa hawak nilang pera. Pero kung isipin po natin, sa laki ng kapangyarihan ng bansang Israel, dito po sa pinaka lugar sa kanila. Ito po ay sa Jerusalem. Yan po yung mosque na tinutukoy ko. Yan yung Al-Aqsa Mosque. Yan yung tinatawag nilang Golden Dome kasi kulay ginto yung pinakabubong niya. Yan po yung pinakamagandang lugar sa Israel pero ang nakatayo po dyan ay yung pinakaayaw makita ng mga Israelita. Kasi yan po yung bahay sambahan ng mga Muslim. Diyan po sa lugar mismo na yan, dating nakatayo yung templo para kay Jehovah. Opo. Ito po yung dahilan kung bakit. Yan yung dahilan, Yan yung punot dulo ng pagkakagulo ngayon sa Israel. Ngayong araw na ito ay Idil Fitir. Sagrado pong araw ito para sa mga Muslim. Gusto po nilang tahimik na manalangin dyan. Pero alam niyo ba kung anong pecha bukas? May 14, Independence Day ng Israel. Gusto nilang ipagdiwang yung Jerusalem Day. Kinampon niyan. Actually, sa mga Israelita po, para sa paningin nila, ay isa po yan sa pinakamasamang tanawin. Pero para sa atin ng mga hintil, alam nyo ba, isa yan sa pinakamagandang tanawin na po pwede nating mamasdan. Lalo na kung hindi pa tayo ligtas. Kung hindi pa kayo ligtas, yan yung senyales na pwede ka pa. Sabi dito sa Lucas 21 verse 24, basahin natin, yuyurakan ng mga hintil ang Jerusalem hanggang sa matupad ang panahon ng mga hintil. Kaya yung Israel po sa kanilang kahit sa kabila po ng kanilang kapangyarihan, nandiyan na yung US embassy at embassy ng ibang mga bansa, napapasok nila yung mosque, kaya nilang itaboy yung mga Muslim. Pero alam niyo ba hanggang sa ngayon, hindi po kontrolado ng Israel yung Jerusalem. Mga jihad, yung jihad po ang may hawak pa rin yan. Panoorin po natin itong video na ito. yan po yung aktual na pang bubomba, pang ng mga pulis na Israeli sa loob ng mosque po yung kuha na yan nananalangin sila ng tahili ilusog po sila yan yung punot dulo ng gulo ngayon sa Israel

Uh, we want equal rights there. The Israeli Supreme Court has decided that we have a right to pray there. We have a right to go there. And it's the heart of Judaism. And this moment is bittersweet. On the one hand, we celebrate Jerusalem Day. On the other hand, we realize that Jerusalem is not fully reunited. And we are denied rights. And instead, the jihad rules uh, this place. So we're going to continue to protest and to celebrate uh, at the same time. Uh, that's Jerusalem Day uh, 2021. nya. jihad daw ang may kontrol talaga sa lugar na yan. Kaya hanggang sa ngayon, effective po yung Lucas 21:24 24 Niyuyurakan pa rin po ng mga hintil ang Jerusalem hanggang sa ngayon. Bakit? Kasi hindi pa natutupad yung panahon ng mga hintil. Hindi pa kumpleto yung maliligtas ng mga hintil. May space pa kayo. Pero tandaan natin, malapit na mawasak yung moske na yan. Malapit na po nilang itumba yung moske na yan yung mga pangyayari po na ito ay nagpapakita sa atin na talagang sobrang lapit na sobrang lapit na pong matapos yung panahon na ibinibigay sa atin ng Diyos. So ito po yung senyales na malapit nang matapos yung panahon nating na mga hintil. Yan po yung una. Yung pangalawa, ito, hindi lang una eh. Doon palagi ko, sa una pa lang, kumbinsido na tayo. Pero nagbigay po ang Diyos ng iba pang mga senyales. Dadami yung mga bulaang Kristo. Sa panahon na malapit nang matapos yung panahon nating na mga hintil, bigla pong dadami yung mga bulaang Kristo. Sabi dito sa Mateo 24 verse 5, sapagkat marami ang darating sa aking pangalan na nagsasabi, ako ang Kristo, at ililigaw nilang marami. Ibig sabihin po ng Kristo, yung pinili, the anointed one, yung tagapagligtas. Kaya ngayon sa mundo, ang dami po nila. Sa panahon po natin, ito po sa Amerika, si David Koresh. Siya daw si Jesus, ang Kristo, sa Amerika. Texas shock, ano shock yung Texas? Ito naman, sa Siberia, Toro. si yun. Ganyan kasi, no? Mamatangos yung ilong, balbasero, mahabang buhok. Pwede na, Jesus. Pero ito, medyo maniniwala pa ako, eh. Pero ito, malabo, eh. Ito sa Brazil. Yung pangalan niya, binago niya. Pinalitan niya, Inri. Ibig sabihin po ng Inri, sa English, Jesus of Nazareth, King of the Jew. Jesus, taga Nazareth, Hari ng mga Hudyo. Binago niya yung pangalan niya. Eh, hindi naman taga Nazareth yan. Taga Brazil yan, eh. Sa si Jesus, may labindalawang alagad na lalaki. Siya, meron siyang mga alagad na babae. Meron pong, hindi po lalaki yung nasa likod. Baka bakla po yun. Ito naman sa parting Africa, Zambia. Sabi niyo, Jesus of Kitwe. Sa baba, siya po yung Jesus of Kitwe. Grabe man. Na nagkalakas naman siya ng loob na ang kining siya si Jesus ng Kitwe. Pangalan niya si Bupeti Chibu Chishimba. Ang oh, hirap banggitin ang pangalan niya. Pero matindi o, oh, yung mga ano niya, also known as, aba, a.k.a. Parent Rock of the World, Mr. Faithful, Mr. Word of God. Abay, grabe. Ito namang isa na ito, eh, maski po ako, hindi ako maluloko nito eh. Mas kamukha niya si Lebron James kaya sa kay Jesus eh. Tingnan niyo po. Also known as the King of Kings, the Lord of Lord Jesus. Abay, matindi. Ito po sa Japan, si Jesus Matayoshi. Ito kakaiba naman ito. Re-reforman niya yung mundo sa pamamagitan naman ng politika. Politiko po yan. Sa Pilipinas po, papatalo ba naman tayong mga Pilipino? Pero tayong isang Kristo. Siya yung appointed son of God. Ayun po yung meaning ng Kristo eh. The chosen one. Siya daw yun. Kaya doon sa merong highlight, sabi niya, Kibuloy is the savior for the Gentiles. Sabi niya, si Jesus, yung unang dumating na Jesus, ang savior for the Jew. Pero sa inyong mga hentil, ako nang bahala. Sabi niya sa baba, we can only have salvation by acknowledging Pastor Kibuloy as the Son of God. Mutindi po ito. Itong huling claim niya, bagong-bago lang. Oh. Ako ang huling pipirma sa kaligtasan ng tao. ba may pa-clearance. Aba, hindi na pala sapat si Jesus bilang tagapagligtas ngayon. Kailangan may pirma niya. Alam niyo, palala ng palala yung claim niya. Nakakalungkot po ito. Natatawa tayo pero nakakalungkot po. Pero sa isang banda, sinyalis po yan ng pag-ibig sa atin ng Diyos. Ipinapakita po niya yung palala ng palala na sitwasyon na yan. Sa pamamagitan niya, ipinapakita niya na malapit na siya dumating. Pangatlo po yung mga digmaan. Naghahanap tayo ng kapayapaan, di ba? Nangangarap tayo sa isang mundong payapa. Pero darating ba talaga ang kapayapaan? May mga kanta hindi di ba? Heal the world, make it a better place. One day, 'di ba, yung mga kanta na 'yon, 'di ba, ito yung mga awit na nangangarap yung mga tao na magkaroon ng isang payapang mundo. Pero sinabi ni Jesus 1900 years ago, na habang papalapit siya, lalala yung conflict sa buong mundo, sapagkat maglalaban ang bansa sa bansa at kaharian laban sa kaharian. Dito sa Pilipinas, nagkakagulo po tayo dahil meron tayong mga local terrorists. Kaya ipinasa po noon nang karaang taon, buwan ng July, Uh, to July 2020, ipinasa po yung anti-terror bill kasi lumalala po yung kaso ng mga terorismo dito. Merong NPA, yung Abu Sayyaf, MNLF, yung ISIS, nakapasok po sa atin hanggang doon sa may marawi. At akala ko ngayong panahon na ito, ang problema lang natin, COVID-19, aba, nung nakaraang linggo po, umatake po yung BIFF sa Mindanao, nagparamdam. Nang gulo po sila, naghasik sila ng lagim. At sa, hindi na sa Pilipinas, sa, sa buong mundo, lagana po yung matitinding mga gulo. Tinan po ninyo, halos yung mga lugar na may tao, merong mga gulo. Yung mapulang-mapula po, major wars. Yung medyo mapula, eh, merong wars. Sa atin po, medyo mapula yung kulay ng Pilipinas. Nakita nyo? Medyo mapula. Ibig sabihin, magulo po sa Pilipinas. Bibihira ka makakakita ng lugar na may tao na tahimik. Kung saan may tao, may gulo. At habang lumilipas yung panahon, Pagulo po ng pagulo. Ano, magahanap pa ba tayo ng kapayapaan? Kung gusto nyo ng kapayapaan, sa langit kayo pumunta. Sa lupa ay walang tunay na kapayapaan. Gulo lang po ang mangyayari dito. Eho, tapos sa buong mundo ngayon, alam nyo ba, naghahanda, nag-iipon yung mga tao ng napakaraming nuclear warheads. Saan nila gagamitin yung nuclear warheads na yan? Ano yan? Dekorasyon? Payabangan lang sila, paramihan ng nuclear weapons? Hindi ho. Darating pong araw, gagamitin po nila yan kay yung mga digmaan ngayon ay paghahanda sa atin para sa huling digmaan. Next, number four, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Sabi ho dito sa Mateo 24 verse 12, ito po yung dahilan. Dahil sa paglaganap ng kasamaan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Ito po yung dahilan. Laganap yung kasamaan. Sa panahon natin, ito po yung laganap ng kasamaan. Sa ikalawang Timoteo chapter 3, verse 1 hanggang 4, basahin po natin ng sabay-sabay. Ngunit unawain mo ito na sa mga huling araw ay darating ang mga panahon ng kapighatian. Sapagat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mga mapagmalaki, mapanlait, suwail sa mga magulang, mga walang utang na loob, walang kabanalan, walang katutubong pag-ibig, mga walang habag, mga mapanirang puri, mga walang pagpipigil sa sarili, mababangis, mga hindi maibigin sa mabuti, mga taksil, matitigas ang ulo, mga palalo, mga maibigin sa kalayawan, sa halip na mga maibigin sa Diyos. Naintindihan niyo po yan? nakaka ba kayo? Ganyan na po yung nangyayari sa atin. Yung mga tao ngayon, maibigin sa sarili. Kaya anong, anong pinakahabi ng mga tao ngayon? Mag-selfie. Maibigin sa self. Kaya selfie. Maibigin siya sa lapi. Pero na po ginudyos ng mga tao ngayon. Hindi ba? At matindi po yung nangyayari ngayon sa Amerika, yung tinatawag na Asian hate crime. Kaya mga Pilipino po ngayon natatakot. Kasi biglang-bigla po, parang all of a bigla na lang merong hindi may paliwanag na pagningit-ngit laban sa mga Asyano. Kaya ito po, nabalita po, pinag yung mga Pinoy. Natatakot ang mga Pinoy sa Amerika dahil sa tinatawag na hate crimes laban sa mga Asians na talamak ngayon doon. Nanawagan na ang embahada ng Pilipinas sa Estados Unidos na protektahan ang mga Asyano, lalo na ang mga Pilipino. Nasa frontline ng balitang yan, si Del De Vera. Halos isang dekada nang naninirahan sa Amerika si Matet. Doon na rin siya ng pamilya. Pero ngayon lang siya nakaramdam na matinding takot dahil sa lumalalang hate crimes sa Amerika, lalo na sa tulad nilang Asian Americans. Siya mismo, dalawang beses nang nakaranas ng racism. Robin, I was uh, thinking dalawa. if I can sit because I was so tired and then the lady just shouted at me and then she told me that, Oh, come on, you want to take a seat? Go take a seat. She's actually debating with me because of that specific location that she's actually taking all of the space that time. So ang um, ayon niyang i-share yung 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 space. Ayon niya i-share yung space dun sa subway. Payo ni Matet sa mga kapwa Pinoy sa US maging alerto sa lahat ng pagkakataon para maiwasan maging target ng hate crimes at diskriminasyon. Sabi niya 'di ba, sa tagal niya naninirahan sa Amerika, ngayon lang siya nakaranas ng ganyang klase ng ano ng mga hate crimes. Bakit? Ngayon lang siya nakaranas. Anong ibig sabihin nung no, ngayon lang? Ngayon po, gustong iparamdam ng Diyos sa na malapit na dumating si Jesus. Yun lang po yung ibig sabihin niya. Hindi lang sa, hindi lang sa American, sa buong mundo po, lagana po yung pagkagalit. Tingnan nyo sa Facebook ay social media. Magbukas ka ng Facebook, magbasa ka ng Facebook. Alam nyo, napaka-toxic ng magbasa ng mga post ngayon doon. Tama? Parang asaya-asaya ng araw mo, pag nagbasa ka doon, mamaya-maya lang, magagalitin ka na eh. Mainit na ulo mo. Palaging meron nang trigger ng init ng ulo ng mga tao diyan. Eh diyan daming trolls, ang daming ano, ang daming mga pasaway, ang tatapang mga keyboard warriors. Nabubuhay po tayo sa mundo na puno ng galit, mas lalong napupuno ng galit. Sa Pilipinas, ito po yung naitala As of 2017, naghanap po ako ng mas latest na datos, pero wala pong lumalabas ng mga datos. Ito po yung pinaka na nakuha ko. Meron pong, ito po yung homicide cases, pagpatay. Under investigation po ay 9,432. Yung drug-related, halos 2,000. Yung under investigation ay 5,691. Pagpatay po yan, pagpatay. Pataas po yung trend niyan. Ito naman po, yung kalupitan, pangmumulestya at pananakit sa mga babae at sa mga bata. Violence against women. Pataas din po yung kaso, 2012, 13, 14, 15, at 16. Tinan po ninyo, rape. Panghahalay, yung kalaswaan, acts of lasciviousness, ito'y tangkang panggagahansa, attempted rape, incestuous rape. Magkakamag-anak. Kamag-anak yun ang nangahalay sa kanyang kaanak. Padami, nang padami. Kaya nakakakilabot po kung mag manood ka ng mga balita ngayon. Ganyan na po yung nangyayari. Okay? At last year po ako talagang kinilabutan. Nung mabasa ko po ito. Ito po ay pinos ng Amnesty International, pangunahing grupo na nagsusulong ng karapatang pantao. Ano sabi nila? Last year lang ito ha? Abortion is a human right. Hindi do krimen ang magpalaglag ng bata. Grabe, parang ang sakit sa ulo. Karapatan na ng tao yung pumatay ng sanggol sa sinapupunan. Ano yung sanggol? Hindi na tao yung sanggol. Yung nanay na lang yung tao. Bakit ganito? Kasi dumadami po yung nare-rape. Hindi nila ginusto. Kaya binibigyan sila ng pagkakataon na ipalaglag yung bata. Pero yan po'y mas malaking kasalanan. Yan po'y pagpatay. Bakit ganito na yung mundo natin? Sa mundo natin, normal na ang pumatay. Hindi na po kakaiba ang pumatay. Nabubuhay tayo sa mundo na pasama ng pasama. Bakit? Senyalis po yan. Hindi na po bubuti yung kalagayan natin. Pasama po ng pasama. Next, number five, lindol, tagutom, at mga salot. Sa isang talata, magkakasamang binanggit po yun sa Lucas chapter 21, verse 11. Nabasahin ko. Magkakaroon ng malalakas na lindol. At sa iba't ibang dako ay magkakaroon ng tagutom at mga salot. At magkakaroon ng mga bagay na kakilakilabot at nandakilang dakilang tanda mula sa langit. 2020 po, eksaktong natupad yan. Last year po. Ngayon pong 2021, lumalala na lang yan. Tingnan po natin, sabi diyan, lindol, tagutom, salot, mga bagay na kakilakilabot. Isa-isahin po natin, una sa lindol. Ito po ha, ito po yung datos kanina lang. Kaninang umaga. Sabi diyan, during the past 24 hours, sa buong mundo, tingnan po ninyo yung dami ng lindol. Yung mga bilog na kulay pula, do sa baba, yan po yung mga lugar kung saan nagkaroon ng lindol. Biggest earthquake today, 6.6 magnitude doon sa may Indian Ocean. Magnitude 6.6, halos 7 na yon. Most recent, 3.7 doon po sa North Pacific Ocean. As of 24 hours po yan, ganyan po karami yung mga lindol. Sunod-sunod pong nangyayari. Ngayon sa Pilipinas, ito po, sa nakalipas na isang buwan, tatlong pong araw, yan po yung, tinan nyo, kulay pula, pulang pula po yung Pilipinas. Anong ibig sabihin ito? Walang araw na hindi lumindol sa Pilipinas sa nakalipas na isang buwan. Biggest earthquake, tinan nyo po, sa may South China Sea, doon po banda, sa West Philippine Sea, sa may Kalapan, sa bandang Mindoro. Biggest quake today, today, ngayon po yan, April 13, uh, May 13, 4.6 magnitude sa probinsya po ng Nueva Vizcaya. Kahapon po, naramdaman yung lindol dito sa Metro Manila, di ba? Naramdaman natin dito. Ngayon, hindi natin nararamdaman. Pero sa ibang lugar po, lumilindol ngayon. Sa so, nakalipas ng na 24 oras, ito po yung lindol. May 13 po yan, ngayon po yan, ha? Biggest, ito po yung nga, yung sa Nueva Vizcaya. Tingnan niyo po yung bilang nito. Yung magnitude 4.6 ay 11. Yung magnitude 3 ay 21. Yung magnitude 2, merong 6. Ang dami pong lindol. Ngayong araw lang na ito yan. In the past 24 hours. Biglang dumami po yung lindol pagpasok po ng taong 2020. Yung mga aftershocks po, hindi na isa, dalawa, tatlo, sampo eh. Libo na po yung mga aftershocks ng isang malakas na lindol. Nangyari po yan ngayon. Next, taggutom. Yung taggutom, ito po yung nangyayari dito sa tinatawag na hunger belt. Yan po yung mga lugar kung saan matindi ang gutom. Yung Pilipinas po nandyan. Maaring may pagkain pa tayo ngayon, pero mag-isip-isip po tayo. Tingnan nyo ngayon, kapos tayo sa supply ng baboy, ng manok, ng bigas. Alam nyo po, dun sa amin sa Pangasinan, marami na pong ayaw magtanim ng palay. Alam nyo kung bakit? Nalugi po sila nung nakaraang taon. Dahil hindi inaasahan yung buhos ng ulan. Kung kailan nila ina-expect, walang ulan. Kung kailan hindi nila ina umulan. Nung panahon para bungkalin yung lupa, hindi umulan. Nung panahon naman na nabibilad na sila ng palay, saka umulan. Eh, ho sila. Ayun na po nila. Nagbabalak na silang ibenta yung mga palayan nila. Kaya dito sa Maynila, naubos na yung mga palayan. Tinayuan na ng subdivision. Ngayon po, sa probinsya na magtatayuan yung mga subdivision kasi tinatamad na pong magsaka yung mga magsasaka ngayon. Saan tayo kukuha ng palay? Ng bigas? Mag-iimport tayo. Hanggang kailan tayo mag import E paano kung magkaganyan na rin yung ibang bansa? Papunta po tayo sa pagkaubos ng supply ng pagkain dahil paliit ng paliit yung mga lupang sakahan. Saan tayo kukuha ng makakain? Kaya sa ngayon may eh, pagkain pa tayo. Pero papunta na po tayo sa matinding tagutom. Mapahalad na lang po tayo hindi tayo gaya ng mga bansa na ito. Sa South Africa po, 36 countries, 73 million katao yung acutely food insecure. Yan po ay as of last year, 2020. Grabe po, 73 million. Diyan po sa mga bansa na yung pinakamatinding tinamaan po yung Yemen. 15.9 million po. Kasunod po yung Congo. Napakalapit lang po, 15.6 million. Ibig sabihin nila, sobrang tindi ng gutom nila. May mga pagkakataong natutulog po sila na wala man lang sumayad na pagkain sa tiyan nila. Kaya yung mga tao po dyan, kumakain po sila ng tinatawag na mud cookie. Yung lupa, binabasa po nila ng tubig. Hinuhulman nilang parang biskwit tapos yung po yung kinakain ng mga bata. Para lang wag umiyak. Kasi umiiyak po yung mga bata na walang makain eh. Kaya yung mga bata po, nagkakasakit sila. Sa mga lugar po na yan, kada pitong segundo, may pitong bata po na binabawian ng buhay. Palala ng palala. Huwag niyo pong isipin na matagal pa ito. Hindi ho, nangyayari na po yan ngayon. Taggutom. Isa pang nakakadagdag po doon sa tagutom, ay eh yung global warming. Dahil sa global warming, nasisira po yung supply ng pagkain natin. At hindi lang pagkain ang kayang sirain ng global warming. Patunay po na yung mundo natin ngayon nagmamalfunction na. Ito po yung nangyari last year. February po yan. Sa Australia, nagulat po ako. Sa isang parte ng Australia, umuulan ng yelo. Sa isang parte ng Australia, bumabaha ng tubig. Sa isang parte naman, nasusunog yung mga gubat nila. Magkakapanabay po yan noong buwan ng Pebrero 2020. Parang magkakaibang lugar yung pinangyayari yan. Ito pa, Middle East, kung saan dapat mainit, hindi po yan sa ano ha, sa part, hindi po yan sa South Korea, hindi po yan sa Japan, hindi po yan sa hindi yan, sa Canada, hindi po yan sa Amerika. Sa Middle East po yan ayan oh. Sa Kuwait. Sa Iraq. Kulay asul, ibig sabihin sobrang lamig. Yan po yung nangyari nung March last year. Kung kailan dapat mainit, saka naman sa kanila nagyeyelo. Kaya sabi nila, anong nangyari sa mundo? Nagmamalfunction. Anong palatandaan kapag yung cellphone mo malapit na masira? Nagmamalfunction. Bigla namamatay. Pag nagte-text ka kung ano-anong napipindot, di ba, nawawala ng signal. Hindi mo na marinig kausap mo, hindi ka marinig ng kausap mo. Yung screen nagkakaguhit. Nagmamalfunction. Pag meron ng ganun, dapat ng palitan. Yung mundo natin nagmamalfunction, may kapalit ba ito? July last year. Last year po yung mga datos na ito, kasi nga last year po natin naobserbahan yung katuparan ng Lucas 21 verse 11. Ito po sa Dagupan, sa amin po sa Pangasinan, takang-taka kami, bakit sobrang init nung araw na iyon, yun pala na may 60 degrees yung heat index sa Dagupan. 60 degrees ang init factor? Yung mga nakaraan po, alam niyo ba, 40 degrees lang po yun. Pero yan, 60. Di namin may paliwanag yung init. Pero ang matindi po, sa Pilipinas po yung napakainit. Nung mismong buwan na yan ng July, ito po sa Japan, binabaha po sila. Kasabay din po niyan, ito po sa ilang bahagi ng Afrika at ng China, kung saan kapos na nga ng supply ng pagkain, nilusog naman sila. Hindi sa akin yun. <laughs> okay. Dung panahon po ng ano, nung panahon ng uh, July last year, yan. Yung mga lumusog po ng tao po dyan, desert locust. Yung mga balang na anlalaki. Kapag yan dumaan sa bukid mo, ugat na lang iiwan sa iyo. na nasa ilalim ng lupa yun eh. Lahat ng tumutubo, pati mga sanga, ubus. Dahil po dyan sa mga pangyayari na yan, last year, yung supply natin ng pagkain, this year, manipis. Tapos meron pa tayong pandemya ngayon, COVID-19. Ito po, nilabas din po ito noong nakaraang taon din, 2020. Yung World Food Program ay naglabas ng statement. Sabi nila, habang dumadami yung mga namamatay dahil sa coronavirus sa buong mundo, nagbabala yung World Food Program na maaharap tayo. Diba ngayon, COVID pandemic. Sabi nila, ngayong taon na ito, 2021, hunger pandemic yung nagbabanta din sa atin. Kasi hindi lang po yung mga tinatanim na pagkain ang apektado, pati na yung mga dumadaan sa production. Kasi dahil sa COVID-19, sarado yung mga pabrika. Tapos yung pagbiyahe, limitado. Kaya sabi dito, ngayong taon na ito, meron tayong hinaharap na krisis sa pagkain. Kaya yung taggutom, lalong lalala. Kaya kung may pagkain kayo sa bahay, pasalamatan niyo po yung Diyos. May mga lugar po na hindi na sila nakakakain. Pasalamat na lang po tayo. Okay? Speaking of COVID-19, ito po yung salot at kakilakilabot. Alam nyo, nung nakaraang 2019, yung pinaka nakakakilabot po na naranasan ko, dengue. Kasi umabot po ng 200,000 cases yung dengue ng 2019. 200,000. Libo-libo din po yung namatay. So sabi ko, grabe, nakakakilabot. Pagpasok po ng 2020, dumating po yung COVID-19. Akala ko matatapos lang ito ng ilang buwan. Pero hanggang ngayon pa kinikilabutan pa rin tayo. Nung panahon po na may dengue, pag lumalabas ng bahay, hindi ka kikilabutan eh. Kasi may oras lang na nangangagat yung lamok na may dengue. Pero ngayong panahon po ng COVID, kada labas mo ng bahay, meron kang mararamdamang kilabot. Pag may umubo, <laughs> mararamdaman mong kilabot. Pag nawalan ka ng panlasa, yung pala talagang matabang lang yung ulam. Matakot ka naman ngayon. Ako may COVID. Ito po, tingnan nyo po ito. Ito po yung, as of today, kaninang umaga po yung last gist ng uh, umaga, nung akin pong tingnan. Yung total case po, uh, sa Ilocos Region, ayan, naka, doon si kasi nakaprogramo yung, yung, yung location ko po, parting Ilocos, meron ng 16,000 total cases. Sa Pilipinas po, yung total cases, 1.1 million. Yung namatay, 18,000. Sa buong mundo po, million-million na rin po yung namamatay. Sa India, Naku, malaimpyerno po yung itsura ng lugar nila ngayon. Grabe ho yung pagkasalanta nila sa COVID. Kaya kinikilabutan po yung mga Pilipino doon. Gusto na nilang umalis, pero hindi po sila makaalis. Kasi hindi sila papapasukin sa Pilipinas. Dahil yung gobyerno natin, kinikilabutan din. Kaya ngayong taon na ito, natupad po sa atin yung binabanggit dyan, Lindol, Tagutong, Salot. 2020 at 2021 po nangyari yan. Grabe ano? So, sino magsasabi ngayon na hindi totoo yung Biblia? Sino magsasabi ngayon na si Jesus hindi darating? Sino magsasabi ngayon sa atin na marami pa tayong chance na maligtas? Kakaunti na lang po, bilang na po yung mga araw kung kailan lang tayo pwedeng maligtas. Number six, sabi dyan sa Mateo 24 verse 14, basahin natin. At ang magandang balitang ito ng kaharian ay ipahahayag sa buong daigdig bilang patotoo sa lahat ng mga bansa. At pagkatapos ay darating ang wakas. Kapag yung salita ng Diyos na ipangaral na sa lahat ng mga hintil, mabibigyan po ng pagkakataon na maligtas yung hustong bilang ng mga hintil. Pag naligtas po sila, wakas. Anong ibig sabihin po ng wakas? Magtatapos yung panahon natin kung kailan tayo pwede maligtas. Meron pong 6 to 7,000 lingwahe sa buong mundo. Yung translation po ng mga lingwahe na yan, mabilis pong tinatapos ngayon. Kasi nga, nakakwarantine lang yung mga translator. Wala silang abala. Trabaho lang sila ng trabaho ngayon. Kaya nag-accelerate po yung translation ng mga iba't ibang lingwahe. Anytime, pwede na po tayong matapos. Kaya dyan po sa lugar na yan, dapat maligtas po tayo. Nandiyan na lahat ng sinyales. Ano na lang pong kulang? Maligtas po yung huling hintil. At dumating po si Jesus. Yung pagdating ni Jesus, yan po yung tinatawag nating rapture. Sa Biblia po, hindi natin nababasa yung salitang rapture. Pero makikita po natin, ano yung mangyayari sa araw ng rapture. Ibig sabihin po kasi ng rapture, inagaw, paitaas. Kukunin po ng Diyos yung mga taong naligtas dito sa lupa, paitaas. Biglaan po yun. Kaya sabi niya sa unang Thessalonica chapter 4, verse 16 hanggang 17, basahin po natin magmula sa itaas sapagkat ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit na may sigaw, may tinig ng arkanghel at may trompeta ng Diyos. At ang mga namatay kay Kristo ay babangon muna. Pagkatapos, tayong nabubuhay na natitira ay aagawing kasama nila sa mga ulap upang salubungin ng Panginoon sa papawirin. At sa gayon ay makakapiling natin ng Panginoon magpakailanman. Yan po yung sa araw ng rapture, marami pong kukunin mas marami po yung may iwan. Kasi mas marami po yung hindi maliligtas. Gaya po ngayon, ang dami po namin in-invite sa Bible Seminar. Marami kayong umaten, pero mas marami pong hindi umaten. Kaya ano mangyayari? Pag nangyari yung rapture, dito sa may kaliwa, umaga, kaya nasa bukid sila, nagkatrabaho sila sa bukid, nagtatanim. Yung isa kinuha, yung isa naiwan sa itaas. Sino yung naiwan? Yung hindi ligtas. Yung isa pa lang ang birthday. Yung may kasalanan pa. Yung may kamatayan pa. Gitna, naghahanda na sila ng tanghalian. Kaya habang nagluluto, yung isa kinuha, yung isa na iwan. Gabi, natutulog na sila. Yung isa kinuha, yung isa na iwan. Bilog po ang mundo. Iba, iba po yung oras. Kung mangyari ngayon yung rapture, gabi ngayon, sa ibang parte ng mundo ay araw, sa ibang parte naman ay hapon, sa iba naman ay tanghali, sa iba naman ay umaga. Kapag nangyari po yung rapture sa isang iglap, kukunin ni Jesus kung sino lang ang ligtas. Kung sino lang ang ligtas. Hindi po garantiya na nandito ka kasama ka sa ni Yesus, kailangan ikaw ay ligtas. Handa ka na ba? Kung handa ka na, walang problema. Ito yung pinakamasayang araw. Ito yung pagkatapos ng lahat ng mga paghihirap ninyo sa lupa. Pero kung hindi ka ligtas, nakakatakot po yung naghihintay sa iyo. Kapag ikaw yung naiwan, kunyari, ligtas yung, ligtas yung mahal mo sa buhay, niyaya ka dito, pero hindi mo inintindi yung Bible seminar. Okay, may iwan ka. Mawawala sila. Nakakatakot po yun. Sana'y walang makaranas po ng ganito sa lahat ng mga naririto ngayon. Jesus Christ is coming back for His church. The Bible says in Matthew chapter 24 verse 42, Watch therefore, for you do not know the hour your Lord is coming. I want you to know, church, that Jesus Christ could come this month. Or He might come next week. Or you could have even rin. Catch... Tingnan niyo po yung reaksyon nila, yung gulat nila. Bakit? Akala nila eh porke nasa simbahan ay eh, okay na. Di po magdidilim hindi makakapagligtas yung pagsisimba. Dapat 'yang maligtas talaga. Nakita nyo yung reaksyon nila? Nahanap niyo yung anak niya? Akala niya nasa banyo ay eh, magnanakaw pero... Eh, wala na pala yung anak niya. saka siya ngayon bumaling sa salita ng Diyos. Pero huli na ang lahat. Hihintayin niyo ba yung huli na ang lahat? Paano kung mangyari yan sa Sabado ng gabi? Handa ka na ba? Masasabi mo na ba sa sarili mo at sa Diyos na ikaw ay isang daang porsyentong makakasama sa rapture? Kung hindi, idalangin natin na pagbigyan pa tayo ng Diyos. Okay? Ngayon, kapag maiwan kayo sa rapture, naiwan kayo dito dahil nagpabaya kayo, papasok kayo sa tinatawag na seven years tribulation. Magulo po yung panahon na yan. Huwag kayong papasok sa panahon na yan kasi yan po yung uh, panahon, pitong taon, na napakagulo. Yan po yung sa pamamuno ng Antikristo. Dito po papasok yung palagi nating naririnig na 666. Sa panahon po natin, handang-handa na po yan, yung sistema na yan. Pero yung sistema po ng 666 na yan, na ngayon nakaredy, binanggit na sa Biblia, 1,900 years ago. Sabi ho dito, ito po yung mismong sistema. Yo. Sabi niya sa Apokalipsis 13, verse 16 hanggang 18, At ang lahat, ang hamak at ang dakila, ang mayayaman at ang mga dukha, ang mga malaya at ang mga alipin, ay pinalagyan nito ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo. Sino po yung palalagyan ng tanda sa kanang kamay o sa noo? Yung maiiwanan sa rapture yung hindi maliligtas sa panahon kung kailan tayong mga hintil ay pwedeng maligtas. Yung karugtong niyan, upang walang sinamang makabili o makapagbili, maliban na ang may tanda sa makatuwid ay ng pangalan ng halimaw o ng bilang ng pangalan nito. Kailangan dito ang karunungan. Ang may pangunawa ay bilangin ang bilang ng halimaw, sapagat ito ay bilang ng isang tao. Ang bilang nito ay anim na at anim na anim. So ang gagamitin po na dahilan, rason para palagyan ng tatak, yung mga tao sa kanilang kanang kamay o sanoo, ay economic reason po ito. Hindi ka makakabili, hindi ka makakapagbenta. Yun po yung pangunahing dahilan. Kaya alam nyo ba, sa panahon po natin, unti-unti na pong hinahanda uh, yung perfectong sistema ng 666. Ito nakaraan lang, nilabas po itong video po na ito, nakakagulat po. Gamit po yung microchip na iniimplant sa kamay, po pwede nang bumili ang po pwede na makipag-transact yung mga tao. Meron pong kumpanya na gumawa. Ibig sabihin, talagang malapit na po tayo sa panahon na yan. So many questions about this, Robin and Michael. Good morning. We asked a lot of them. This is the first American company to ever try this. First. One week from today, many of the employees, including the CEO, will voluntarily have the microchips implanted into their bodies and they're calling it I'm not kidding here. A chips and salsa party. Oh! <laughs> this morning, like a scene straight out of 007. So you can keep an eye on me? Employees at one Wisconsin tech company, Three Square Market, willingly making that fantasy a reality, implanting their own bodies with microchip. Do you think this is the future? It is the future. And we look at this as. Uh... It is the future. It is the future. Uh, being responsible. Todd Westby is the owner of Three Square Market. By next week, at least 50 of his 80 employees have signed up to become Bionic, using what's called a RFID transponder in a microchip meant to make the workplace experience faster and more efficient. So when you have the chip, you're just going to hold it up here, and all those same options will yes. come up. The implant, which has been FDA approved, is the size of a grain of rice and is injected under the skin between the thumb and index finger by a licensed piercer. It's a big needle, though. I've been pierced with bigger. The company offered me the opportunity to get chipped, and I agreed. One more big deep breath in, and that's all Not too bad, huh? Not too bad. <laughs> yeah, just a pinch. Yeah. Yeah. Pretty easy. Okay. Convenience, uh, in a lot of ways, convenience. Um, you know, really eliminating what I have to carry in my, my pockets. Hindi na kailangan magdala ng pera sa bulsa. Di ba? Eksakto. Yan yung mismong sinasabi nitong Apocalypse is chapter 13. Kasi sa panahon po na yan, ng seven years tribulation, hindi po pera ang gagamitin sa pagbili. Electronic transactions po yung gagawin natin. Nung mga may iwan. Okay? Ngayon, kapag ka, nagulat na lang kayo, isang umaga, may, 'di ba nangyari yung rapture. Hindi mo namamalayan, magugulat ka na lang. mayro mag-a-announce diyan sa inyo magpapalagay itong tatak ng 666. Hindi pa po yung 666 yung kanina, hindi pa yun ha? hindi pa yun. Papunta pa lang tayo doon. Okay? Sa panahon na maglalagay na ng yung mismong 666, ilalagay sa kanang kamay at sa noo. Actually ngayon, di ba hinahanda na tayo? Sanay na sanay na tayo ngayon mag-abot ng kamay at magtutok ng noo eh. Pagpupunta ka ng department store, sir, kamay, alcohol. Sir, noo, temperature. Di ba? Kaya yung kamay natin, tsaka noo, saan na tayo sa ni na kayo? Kaya pagka in-implement ito ngayon, actually, successful ka agad to, sigurado. Pero hindi pa po ngayon yan. May chance pa tayo. Kung sakaling mangyari ha, yan, dito sa may kanang kamay, o kaya sa noo. Sabi dito sa Apokalipsis 14 verse 11, ang usok ng hirap nila ipapailan lang man at sila'y walang kapahingahan araw at gabi. Saan po yung tinutukoy dyan? Impyerno po yung pupuntahan ng mga tao na yan. Sino sila? Silang sumasamba sa halimaw at sa larawan nito at sino mang tumanggap ng tanda ng kanyang pangalan? 666. Ibig sabihin, kung nalagyan ka ng 666, naiwanan ka sa rapture. Hindi ka kasama sa naligtas sa panahon ng mga hintil. Kaya ngayon, sinasanay na po tayo. Alam nyo, totoo lang ako po, yung cellphone ko, naglagay ako doon ng RFID kasi doon sa opisina ko, meron ding electronic lock. Kaya gamit yung cellphone, ididikit mo lang ng ganun, na bubukas na yung pinto. Hindi na kailangan mag -dot ng password. Sabi ko nga, ang galing sana, no? kung palad ko na lang. Tapos ngayon, mobile banking. Ngayon yung mga apps ngayon, yung video mobile banking, alam nyo, yung mga cellphones po na merong iris scanner o kaya merong face ID, mukha mo yung authentication nila, yung biometric. Kaya para makapag-transact ka sa video online, yung mukha mo, tututok mo ganun sa cellphone. Sinasanay ho tayo, Gcash, di ba? Pwede ka na magbayad ng bill, magpadala ng pera, bumili ng load, di mo na kailangan lumabas. Cashless society. Sa mga expressway, isinusulong po yung RFID, auto sweep. Bakit? Para wala ng perang gagamitin. At sabi po ng Banko Sentral, sa loob ng limang taon, Aalisin na po yung barya sa lipunan natin. Ano gagamitin natin pong baya pang baya ng mga tingi-tingi? QR code. Gamit yung cellphone. I-scan po natin to, Electronic payment. Kaya nauuso po yan. Meron ng Samsung Pay, Android Pay, Apple Pay, Gcash, Coins.ph, National ID System. Nakapag-register na po kayo? Yung iba ayaw kasi sabi nila 666 daw. Hindi ba po 666 yan? Okay po, hindi pa nangyayari yung rapture. Eh pwede pa po kung sakali. Kailangan po natin yan. ID rin yan eh. Pero kung maiwan ka, ah, wala ka ng option. Yung national ID, nag-iipo na po ng datos ng mga tao. Iniipon na po yung datos natin. Tapos yun na po yung ilalagay. Kung maiiwan ka, hindi ka masasama sa rapture, yung datos na makokolekta ng gobyerno, yan po yung gagamitin at yan po yung ipoprograma doon sa, sa itatatak sa iyo sa panahon po ng seven years tribulation. So, unti-unti po ngayon, nakaredy na po yung sistema, pinaplansya na lang po yung mga bagay na gagamitin at kailangan. Ibig Sabi sabihin, anytime po, kung gugustuhin po ng Diyos, po pwede na po niyang tapusin itong panahon natin ng kaligtasan. Yung panahon naman po ng seven years tribulation, nakatakda na po yan ha. Hindi na po natin may iwasan yan. Pag nangyari yung rapture, seven years tribulation po magsisimula. Nakatakda na po yan. At meron pong katapusan yan kasi nga pitong taon lang eh. At yung katapusan po niyan ay hindi po magiging happy ending. Yan po yung magtatapos sa isang malaking digmaan. Yung Armageddon War. Magagana po yan dito. Dito po magsisimula yan. Sa isang bahagi ng Israel na kung tawagin na yung Megiddo. po kayo dyan, may merong, meron kayong makikita na signboard. Tingnan nyo yung dulo ng daliri niya. May nakalagay dyan. Sabi dyan, Megiddo is the Armageddon in which the final battle will be fought at the end of the days. Yan daw yung Megiddo, yung Armageddon. Diyan magaganap, diyan mag diyan pupuputok yung labanan sa katapusan ng panahon. Ito po yung pagtatapos ng panahon ng seven years tribulation. Bakit mangyayari? Bakit sa Megiddo? Bakit sa Israel? Sa panahong po natin ngayon, naghihirap po, pahirap ng pahirap yung mga bansa. Samantala, yung Israel, payaman sila ng payaman ng payaman kapag na kapag yung mga bansang mahirap, wala na silang mapagkunan, ano gagawin po nila? Didigmain po nila yung bansang Israel para kumuha ng kaunting yaman doon. O, yung mga bansa na makikidigma sa Israel, sa Jerusalem, meron na pong itinakda na magiging sumpa sa kanila. Just in case maiwan po kayo, baka yung Pilipinas makasama dyan sa digmaan na yan, makikidigma din sa Jerusalem, ito po yung naghihintay sa mga bansa na makikidigma laban sa Israel. Sabi po ni Propeta Zacharias, dito po sa Zacharias, 14 verse 12, Ito ang magiging salot na ibibigay ng Panginoon sa lahat ng mga bayan na nakipagdigma laban sa Jerusalem. May salot po. Okay, hindi po COVID-19 yung salot na ibibigay ng Diyos dito. Number one, ang kanilang laman na bubulok habang sila'y nakatayo pa sa kanilang mga paa. Grabe, nakatayo ka pa. Naaagnas ka na. Nalalaglag yung mga piraso ng katawan mo. Yung tainga mo, yung ilong mo, yung mga daliri mo, naaagnas ka habang nakatayo, habang buhay ka pa. Siyempre, masakit yun. So, sisigaw ka ngayon. Hindi ba? Sabi dito, ang kanilang mga matay mabubulok sa kinilalagyan ng mga ito. Number three, ang kanilang mga dila ay mabubulok sa kanilang mga bibig. So, habang nakikita mo nalalaglag yung mga bahagi ng katawan mo, nakakaramdam ka ng matinding sakit, gusto mong sumigaw pero wala ng tunog, kasi pati dila mo nabubulok na sa kinilalagyan ng iyong bibig. Nung isinulat po itong talata na ito, libong taon na nakakalipas, hindi po nila naintindihan kung anong ibig sabihin ito. Pero sa panahon po natin, malinaw pong nahayag ano yung tinutukoy dito. Ang tinutukoy po dito ay yung magiging epekto sa atin kapag tayo po ay napasok sa isang nuclear war. Sa nuclear war po'y walang bansang mananalo. Lahat po ng bansa'y talo. Mamamatay po yung mga tao sa panahon na yan. Kaya sa pagtatapos po ng pitong taong magulo, mas malaking gulo yung naghihintay. Isang nuclear war po ito. Dito gagamitin ng lahat ng mga bansa yung more or less 20,000 nuclear warheads na ngayon ay itinatago-tago ng mga bansa ngayon. Yung Pilipinas wala tayo niyan, pero yung ibang mga bansa ang dami po nilang naipon. Sa araw na iyon, ito po yung naghihintay. Sa araw na iyon, sana po ay wala na kayo sa mundo. Sana ay na-rapture na kayo. panood po ninyo ito ay uh, base doon sa mga yung mga available na video clips na pinagsama-sama na para lang maipakita kung ano yung posibleng mangyari pero yung aktual na mangyayari ay mas miserable kaysa doon sa napanood nyo alam nyo kung bakit kasi ikaw na yung nandun sisigaw ka Iiyak ka magdadasal ka Tutuparin ng Diyos yung kanyang ipinangako na babaha ng apoy sa araw na yan. Ang mundo ay susunugin ng Diyos ng isang daang beses. Saan ka magtatago? Saan mo dadalhin yung inipon mong kayamanan? Saan mo gagamitin yung naipon mong karunungan? Anong silbi sa iyo nung kasikatan mo? Ha? Anong silbi sa iyo nung lahat ng mga pinagpaguran mo dito sa lupa? Susunugin ng Diyos lahat ng iyan. Bago mangyari, yung pagkakataon na yan, dapat ligtas na tayo. Okay? So, nakatakda na po yan, yung panahon ng Seven Years Tribulation. Nakatakda na rin yung Armageddon War. Nulit ko po, wala tayong magagawa. Itinakda na po ng Diyos yan. At sa abot ng sinasabi ng Biblia, wala pong maliligtas sa panahon na yan ng mga hentil. Pagkatapos po ng, ng Armageddon War na yan, magisimula po yung tinatawag na Millennial Kingdom. Pero sa Biblia po, wala rin binanggit na maliligtas na Hentil sa panahon na yan at pagkatapos po nito, yung tinatawag na paghuhukom. Pakihana po yung God is love. May nakikita kayo dyan na God is love. Meron po. Nandun sa panahon ng mga hentil. Sa panahon na ito, pinagbibigyan pa tayo ng pag-ibig ng Diyos. Tandaan po natin, nung araw na bumaha, nung panahon ni Noe, isang daang taon naghintay yung Diyos na yung mga tao, i-check yung kanilang sarili. Magsisit man balik sa Diyos. Pero ano nangyari? Naghintay ang Diyos. Pero inubos nila yung pagyatsaga ng Diyos. Huwag nating sagarin yung pagyatsaga ng Diyos sa atin. Dahil ang Diyos po, tinan nyo sa dulo, may paghuhukom. Mahal po tayo ng Diyos bilang kanyang mga nilalang. Pero ayaw niya po yung buhay natin sa kasalanan. Sabi dito sa awit 7 verse 11, basahin po natin, ang Diyos ay hukom na matuwid at isang Diyos na araw-araw ay may galit. Siya po yung Diyos na kitang-kita kita natin ngayong gabi. Yan yung Diyos na naghihintay sa atin sa kabilang buhay. Siya rin po yung Diyos na may kakayahang magligtas sa atin. Kung susundin po natin yung Kanyang salita. Kaya ito mong Bible seminar na ito, napakagandang pagkakataon. Baka last chance mo na 'to. Huwag mo nang sayangin. Nakatakda na po yung mga panganib na maghihintay dun sa mga hindi maliligtas. Kaya may panganib. Maging matalino po tayo. Ito yung huling talata natin ngayong gabi. Pag-isipan po natin ng mabuti. Naniniwala ba tayo talaga sa Diyos? Ano bang Diyos yung pinaniniwalaan natin? Yung Diyos na nasa Biblia ay hukom na matuwid. Siya ay galit dahil ang mundo ay pinuno natin ng kasalanan. Yung buhay natin ay pinuno din natin ng kasalanan. Kaya may panganib na naghihintay sa atin. Kasi nga buhay siya eh. At nakita naman natin, magmula sa pasimula ng kasaysayan, talagang nagbibigay siya ng hatol. Nagkatakda siya ng hatol. Ngayon sa atin, nakagaya ng mga napag-aralan nating mga tao diyan, yung buhay natin puno rin ng kasalanan. Yung Diyos meron din nakatakdang hatol para sa atin. Meron siyang itinakdang panahon ng paghatol para sa atin. Bukas po yun yung ating pag-aaralan. Personally, ano po yung panganib na naghihintay sa atin? Sa so ngayon po, basahin natin itong Kawikaan, chapter 27, verse 12, sabay-sabay. Ang taong matalino ay nakakakita ng panganib at nagkukubli siya. Ngunit nagpapatuloy ang walang muhang at siya ay nagdurusa. Sino po yung walang muhang? Hindi nagintindi. Nagdurusa. Pero kayo nakita po ninyo. Nakita niyo yung panganib. Yung iba nag-iisip na, grabe naman, parang tinatakot tayo dito. Hindi po namin kayo tinatakot. Sinasabi lang namin sa inyo yung totoong mangyayari. Para kung sakaling hindi nga kayo maligtas, sa kanyo mapapatunayang totoo pala yung mga narinig nyo dito. Pero huli na ang lahat. Maganda ho, mapatunayan talagang totoo yung mga narinig nyo dito, eh, naligtas naman kayo. Hindi ba? Kaya tapusin po natin yung Bible seminar na ito. Ibig sabihin po ng matalino, alam nyo na po yung mangyayari at ginawa mo yung dapat mong gawin. Ano yung dapat gawin? Magkubli. Ibig sabihin po ng magkublihan hanapin natin yung ligtas na lugar. Huwag tayong maging walang muwang. Walang muwang sa salita ng Diyos, walang muwang sa kapangyarihan ng Diyos, walang muwang sa galit ng Diyos. Huwag po tayong maging walang muwang. Kung dumating si Jesus ngayon, at kung hindi ka handa, paano na? Kay dalangin po natin sa pag-uwi natin ngayong gabi, pasalamatan po natin yung Diyos kung makauwi tayong ligtas. At kung magising pa tayo bukas ng umaga, pasalamatan po natin yung Diyos at hingiin po natin yung buhay na walang hanggan. Nabigyan kayo ng pagkakataon na makaten dito. Nakita nyo naman kanina, kung saan ipinapangaral yung salita ng Diyos para sa kaligtasan ng mga kaluluwa, kumikilo si satanas para pigilan yung kaligtasan ninyo. Kaya bukas baka mas matitindi pa yung magiging pakanan ni satanas para hindi kayo makabalik. Pakiusap, maging matalino kayo. Daigin po ninyo yung mga pakanan ni satanas, tapusin natin yung Bible se uh, seminar po na ito. Tapusin natin, hanapin natin yung ligtas na lugar para tayo po yung makapaghanda bago humarap, sa hukom na Diyos. Tayo pong lahat ay umuko at manalangin. Diyos naman naming banal na nasa langit, salamat po dahil sa gabi po na ito, bagaman nagkaroon po ng counting aberya, ikaw pa rin ay makapangyariang kumilos at naipagpatuloy na po namin yung Bible Seminar. Alam po namin na ikaw ang tumulong sa amin ng mga Diyos, at maraming salamat po. Ngayon ay nakilala ka namin na yung Diyos na tunay, ikaw po yung Diyos na hukom na matuwid, at isang Diyos na araw-araw ay may galit at hindi po nakapagtataka dahil ang mundo po ay napupuno ng kasamaan sa ngayon. Kaya dalangin po namin namang Diyos na lahat po ng mga nagnanais na magkaroon ng buhay na walang hanggan ay ingatan po ninyo. Yung mga naririto po at yung mga nanonood online, pakiusap ang Diyos, ingatan po ninyo yung kanilang puso at bukas po sa aming pagpapatuloy na makabalik po sila at uh, maunawaan po namin ng higit pa yung tungkol sa inyong salita, makilala ka namin ng higit at makilala din po namin yung aming sarili. Sa ngayon po, amang Diyos, kami ay muli maghihiwalay. Subalit so, ito po'y pansamantala lamang, umaasa po kami na magkita kita bukas para sa ikaapat na bahagi ng Bible Seminar. Sa inyo po kami nagkitiwala, kayo na po yung balang mag-ingat sa bawat isa. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Salamat po. Magandang gabi.